last day worldwide, day and night time. WFGS streaming online, music on the fly, ready on the line. Listen to the top songs of great performance now streaming on W.FGS. Pakiayos natin mga kapitbahay ang ating mga orasan. Saan man tayo ng dako ng daigdig nandoon. Oras natin sa London, alas 2 ng hapon. Alas 5 naman sa Kingdom of Saudi Arabia. Alas 4 ng madaling araw sa Hawaii. Alas 11 ng gabi sa Japan. Alas 12 ng hating gabi sa Sydney, Australia. Samantalang dyan sa Filipinas ay ganap ng ikasampu ng gabi. Dito naman sa atin, silangang bahagi ng Estados Unidos, eksakto na alas 9 ng umaga. Well, magandang umaga sa mga kapitbahay natin dito po sa silangang bahagi ng Estados Unidos. Good morning! Magandang umaga from Alaska to California hanggang dito sa atin sa silangang bahagi. New York, New Jersey, Connecticut, Pennsylvania, Delaware, Baltimore, Rhode Island, Massachusetts. Ano pa ba? Ang dami pa. May baba tayo muna. Washington DC. Nandiyan pa rin ang Virginia. Nandiyan ang Georgia. Nandiyan ang Florida. Yan ang ating silangang bahagi ng Estados Unidos. Good morning! Ingat lamang tayo mga kapitbahay sapagat merong nakalipas lamang na snowstorm. Sabi nga ito, it blasted the northeast. Ang detalye niyan ay mamaya lamang habang umuusad ang ating Fun Saturday Live. Furel Salvo po ang inyong kaagapay mga kapitbahay. Nandyan din ang ating mga pangunahing mga balita dyan sa Pinas. Ang lumalala at nagiging mapanganib na mga sinkholes dyan sa Boracay. Ang maagang regalong pamasko ng Malacanyang sa Malacanyang. Nandyan din ang patuloy na pangdudusta ng komunistang China ng Xi Jinping factor sa mga kababayan nating mga Pilipino. Ilan lamang ito sa mga pag-uusapan natin ngayong araw na ito mga kapitbahay. Araw ngayon ng Sabado, ika-17 ng buwan ng Disyembre. Pangalawang araw ng ating simbang gabi kanina. Saan mang dako ng daigdig, merong mga Pilipino. Meron tayong mga simbang gabi na isinasagawa. Dito sa amin sa Our Lady of Victories ay alas 5 ng madaling araw. 1 of 2 dito sa New Jersey na kung saan ang simbang gabi ay talagang ipinagdidiinan ang tradisyon na isinasagawa dyan sa Pilipinas na kung saan
Ang simbang gabi is supposed to be madaling araw. Maliwanag na kasaysayan niya ng Pilipinas na ang simbang gabi natin riyan ay umaga. In fact, diyan sa Pilipinas, ang orihinal na simbang gabi ay isinasagawa ng 4:00 ng madaling araw. Paring buntalaget. Di ba? Nakagis na natin yan eh. Tayong mga magkakaedad, kagaya ni paring Bong Talagit, ni Eric Cultivo, ni Judy Salarungan, kaming mga magkakaedad, hindi pala, mas matanda pala ako sa inyo eh. Alam natin yung kasaysayan ng tinatawag na simbang gabi. Yan ay ipinairal sa atin ng mga Espanyol, yan ay dahilan sa masipag ang mga Pilipino, at yan ay dahilan sa nakagisna na natin ang pagsasaka. Yan ang pinamana sa atin ng kanununuan natin. Kaya lamang dahilan sa pagsasaka natin na yan, kaakibat ang relihiyon, ang Katoliko, sabi ng buong may kapal, kailangan basbasan kita sa umaga bago ka pumasok ng trabaho para mailigtas ka sa anumang kapahamakan sa buhay. Kaya nga ba, kapag tayo papunta ng sakahan, yan ang ipinairal sa atin simula pa noong 1500 sa bansa nang sakupin tayo ng mga Espanyol doon sa Pilipinas. Pagpasok ng sakahan, pag ganitong mga panahon ng Christmas, daan muna sa simbahan. Kaya diyan isinilang ang simbang gabi. Di ba, mga mare ko? Maring Judy Salarungan, magandang gabi po, Fiorel. At sa lahat ng ating mga FSL, paring Jan Torres. Saan nandoon ito? From John and It's. Yung greetings ni June ay from John and It's. Tama bang pagkakabigkas ko nito? Para kasing German itong pangalang isa eh. Evelyn Punsones, I'm watching Fiorel. At saka si parang John Torres Bocobo, good morning, sir. Sabi niya, good morning eh. Judy Salarungan. At saka si paring Eric Cultivo at saka si paring Ben Magbohos. Ilan sa mga early birds natin today? Araw ng Sabado at 17 ng buwan ng ng Disyembre, mga kapitbahay. Inaasahan ko lamang na kaagapay tayo riyan sa mga aktibidad natin ngayong season na ito ng Christmas. Kaagapay na riyan ang pamimili ng mga regalo sa ating mga inaanak, pare ko. Ano ito, Sir? Janet Marco po ito. Aba, si Janet pala eh. Bakit ang daming pangalan kasi Janet eh? Si Janet Marco, ang ating kaibigan dito sa New York. Magaling ito eh, very active. Ito ang matibay na ikangay mga sandala natin dito sa mga activities sa New York. Sabi niya John Torres Bocobo, yaan pala ay si Janet Marco. Sa lahat ng mga Pinoy around the world, God bless na lamang, sabi ni paring Ben Magbohos. At sa inyo lahat, thank you. Pakinggan si Fiorel Salvo tuwing Sabado dito sa FGS Web Radio para sa mga Pilipino. Agaya ng nasabi ko kanina, mga kapitbahay, uunahin ko ito. Diyan sa Pilipinas, ang lagay ng ating panahon ay medyo maalinsangan. Ayon sa Pag-asa, mainit ang kapaligiran nitong nakalipas na ilang oras, araw ng Sabado, and also expected tomorrow, Sunday. Diyan sa Pinas, maalinsangan, medyo may kainitan sa ilang mga kapaligiran, bagaman may mga manakanaka na mga pagkulimlim ng kalangitan sa ilang mga bahagi ng Luzon at Visayas. Ang general condition is maalinsangan diyan sa Pilipinas. Dito sa amin sa Amerika, kay Maring Janet Bocobo, dito sa amin sa Amerika, ay kadadaan lamang maliwanag na ngayon eh. Sa New Jersey, maliwanag na ang sikat ng araw.
Pero itong mga nakalipas na mga araw from Tuesday, ang kanlurang bahagi ng Amerika, kasama na roon ang Central Plains, hanggang sa araw ng Friday kahapon ay umabot naman ito sa Northeast. Nagkaroon ng heavy snow. Sabi nga ng isang headline, the Northeast has been bombarded by heavy snow. Matindi yung kataga, ha? Binomba ng katakot-takot eh. Ito'y nagsimula pa noong Martes sa ilang bahagi naman ng kanlurang bahagi ng Amerika, and then Central Plains, and then nung araw ng Webes dito naman sa amin, hanggang kahapon ay Alam mo bang ang ulan dito sa amin, ano ha? Kayo mga naandyan sa ibang bahagi ng daigdig, yung ulan dito sa amin sa New Jersey, ang tikatik, hindi naman heavy eh. Yung tikatik ng ulan ay walang humpay, tuloy-tuloy, simula pa nung araw ng Miyerkules. Nangulimlim na ang kalangitan ng Miyerkules at ito ay tuloy-tuloy hanggang kahapon, araw ng Biyernes. Etong Weather Bureau namin dito sa Amerika, ang sabi nila, itong sama ng panahon, the monstrous storm, bamdagan mo yan ha, malahiganting bagyo. Ayon dito, tumama ito sa New York area, New England, nitong kalagitnaan ng linggo na ito sa amin, hanggang kahapon araw ng Friday. After many in the South were left grappling with power outages. At mga bahay dito ay sinalanta hindi lamang ng bagyo, hindi lamang ng hagupit ng snow, hagupit ng hangin, kundi ang masama pa rito, ang ilan dito ay nagkaroon ng mga ipu-ipo. Mga ipu-ipo sa mga lugar ng Pennsylvania at ibang bahagi pa ng kalagitnaan ng Amerika ay nakarama ng ganitong uri ng mga pagsalanta. Siguro pakinggan na lamang natin itong ilang mga dagdag na balita na ito. From ABC News in New York, David Muir at ang senior meteorologist Rob Marciano. Pakinggan natin ang kanyang pag-uulat. Heavy snow, rain, icy highways already. Part of the Pennsylvania Turnpike shut down. Tonight, the images coming in already. An ice storm crippling parts of the Northeast tonight. These images from Somerset, Pennsylvania. A major accident shutting down parts of I-76, of course, the Pennsylvania Turnpike. Slow going elsewhere. Heavy snow blinding drivers in Bath, New York. Treacherous driving on Interstate 86. And this system doing more damage across the South. More than 50 reported tornadoes now across 6 states. The frightening scene in New Orleans when a tornado crossed an intersection with drivers right there on the road. The most powerful tornado at EF3 in Farmerville, Louisiana, winds 140 miles an hour. And reports today of a tornado in St. Petersburg, Florida. All of this as this storm now hits the Northeast. Senior meteorologist Rob Marciano leading us off again tonight. Tonight, that monster storm now impacting millions in the Northeast with heavy snow and ice, creating treacherous travel conditions. This crash shutting down both sides of Interstate 76 in Somerset, Pennsylvania. Our Stephanie Ramos in Syracuse, New York. Parts of New York and New England bracing for up to 2 feet of snow. The same system spawning that deadly Tuesday, killing at least 3 people. Oh my God. Incredible new video from New Iberia, Louisiana, showing 2 funnel clouds circling each other before combining into one tornado. The tornado tearing through this neighborhood, lifting this home off its foundation and slamming it to the ground. The family actually inside while that was happening. That family uninjured, but other parts of their block unrecognizable. Officials today saying it was an EF2 tornado, winds of over 110 miles per hour. When the storm hit, I was cooking red beans. Patricia Benvenuti losing the home she lived in for decades. She and her son riding out the tornado in the bathtub. In your 50 years here, I mean, ever think something like this would happen? Never, never, never. Everything's going. Yan ang report sa palatuntunan ni David Muir ng ABC News in New York, ang kanyang field man, meteorologist Rob Marciano. So napakinggan ninyo, napakaraming mga ipu-ipo, tornado,
ang sumalanta sa ilang mga lugar dito sa ilang bahagi ng kalagitnaan ng Estados Unidos. Now, kahapon, araw ng Friday, at saka nung araw ng Webes, dito naman sa makabahagi ng kaitaasan ng New York, in New York. Hindi ho itong bahagi ng Manhattan area, etong island namin dito sa Manhattan, hindi masyadong inabot. Pero yung mga nasa itaas ng New York, kasama na ang New Hampshire at ang Maine, ay ilang mga bahagi lamang na inabutan ng 18 to 24 inches ng snow. In fact, minomonitor ng aking anak dito yung aming kubo. Doon sa upstate, mga 8 inches din yung kapal ng snow na inabot doon sa ilang bahagi ng Lake George and then upstate New York. 8 inches. Sa ilang bahagi umabot ng 18 inches at sa ilang mga bahagi ng Vermont, ng New Hampshire, ng New York, upstate, umabot ng 2 pulgada, 2 feet, 24 inches. Samantalang yung ilang bahagi ng Pennsylvania at saka New Jersey nung araw ng Huwebes, yun din ang naging mga karanasan. Meron tayong mga karagdagang report pa rin dito. Pakinggan natin. Still from Rob Marciano para maragdagan natin ang kaalaman kung ano ang mga naging kapinsalaan na dala nitong heavy snow na sumalanta sa maraming mga estado dito sa Amerika, simulang Central Plains hanggang dito sa Northeast ng Estados Unidos. We're thinking about all those families across the South. Let's bring in Rob Marciano back with us live again tonight. He was in New Orleans last night just as that tornado hit. Today, making the trip to the Northeast to report for us again tonight, and we sure do appreciate it, Rob. And so take us through the next 24 to 48 hours. Well, it's been quite a storm, David. I mean, all week long, every state in the lower 48 has been touched, and now it's the Northeast's turn in the form of a lot of winter weather and a miserable cold rain. Look at all the alerts that are posted, winter storm warnings and watches and ice storm warnings and through the Shenandoah Valley and the Blue Ridge Mountain. That's a big deal too. And a lot of these are going to hang around through Saturday. So that means this big storm kind of puts the brakes on the center of the parent low, the upper low is way back in the upper Midwest. That's where the blizzard's still ongoing. Look at the heavy rain moving through Baltimore, up I-95. Some of them sleet moving in there too as well, heading into Long Island, and heavy snows moving up in through central New York, Elmira and Ithaca included. And that's where it stays, northern parts of New England as well. Look, all the way through tomorrow, kind of nor'easter kind of develops as that upper low comes over the Atlantic, and it's going to be a strong one. I think wind, rain, and snow in through Maine all the way through Saturday, piling up the snow. You better believe it. We'll see 6 to 12 inches, a good swath of it through New York State, in through New England. Might see over a foot of snow in some of those spots and a half an inch of rain, ice. That's going to be a problem across parts of Appalachia before this storm finally moves out, but that doesn't happen until Sunday. Thank you very much, Rob Marciano ng ABC News dito sa amin sa New York. Yan ay kinuha natin kagabi bago tayo natulog. Yan ang mga latest na mga kaganapan sa sama ng panahon na dinanas natin dito simula sa kalagitnaan ng estado hanggang dito po sa Northeast o hilagang silangan ng Amerika. Paring, Mari pala. Janet Marco. Akala ko lalaki, Jan Torres yung pala si Janet At saka si paring Ben Magboho sa lahat ng mga Pinoy around the globe, sabi niya, God bless na lamang. And then Judy Salarongan, Dan Sharing Furel. Thank you. Maraming salamat, Judy. Yan thumbs up tayo riyan. Thank you. Alam mo, bagaman ito ay isang public service natin, kumbaga sa aking sarili, hobby ko na lamang ito Gawa nang nahirati tayo sa ating professional job. Noong mga nakalipas na panahon from 1964, diyan sa Naga City, naalala ko tuloy, 1964, itinatag ni Joe Masison at saka ni Nilo Tayag ang Kabataang Makabayan noong November 30, 1964. Kagagraduate lamang namin noon ng high school November 30, 1964, itinatag ni Nilo Tayag at saka ni Joe Masison ang Kabataang Makabayan sa university
of the Philippines. RIP na si Joma. Kaya lamang yung mga panawagan ng mga opisyal natin ng gobyerno at saka yung mga panawagan ng Armed Forces of the Philippines na sumuko na yung mga NPA, malayong mangyari yan eh. Habang buhay pa ang suporta ni Xi Jinping sa New People's Army, hindi mamamatay yan kahit wala na si Joma Sison. Hanggang may suporta ang Chinese Communist Party sa New People's Army, hindi mawawala yan eh. Lagi ng ating Fun Saturday Live, Maring Judy. Thank you Maraming salamat. Sabi ko na nga kanina, kahit na ito ay isang hobby natin, maganda na yung mas marami ang nakaalam ng ating programa. Marami tayo nakakasalamuha, especially sa pagtalakay natin ng mga issues na talagang pinagsikapan natin tuwing araw ng Sabado na manaliksik ng husto para po sa kapakanan at biyaya ng ating mga kababayan, mga Pilipino, hindi lamang yung mga naandyan sa Pilipinas, kundi yung 11 milyong mga Pilipino outside of the country. Kasama na riyan si Maring Janet Marco at saka ang inyong abang lingkod. Gawa ng yung mga roots natin, hindi natin matatalikuran eh. Kaya thank you kay Judy Silarungan at sana kayo rin, ibahagi natin, i-share natin ang programang ito sa ating mga kaibigan. Sabi ko na nga, kahit ito'y hobby lamang, it will be a pleasure and ito'y maitatanaw natin ng malaking utang na loob kung ang programang ito ay laganap sa mas nakararami. Paring Fernando Diego Constantino, thank you pare ko'y, maraming salamat. At saka kay paring Bonnie Bonifacio Año Nuevo, as usual, kaagapay natin ang ating partner, isang malamig na magandang hapon, Furel. At sa lahat ng mga kakampink, naandyan siya sa Riyadh Kingdom of Saudi Arabia, ang pare natin, Bonifacio Año Nuevo. Si paring Fernando Diego Constantino, pare ko'y, sa lahat ng mga katropa natin sa FSL, na walang sawang nakasubaybay sa iyong mga makabuluhang programa. Thank you. Yan ang ating kaibigan Fernando Diego Constantino. And ang aking kababayan, Jus Mabalos. Maray na banggi. Kik Mendoza. Maray na banggi man Furel at nagdadalan kami digdi sa Naga. Ang aking lupang tinubuan. Kahit na ako libu-libong milya na. 8,000 miles away, 9,000 miles away, yung ating puso damdamin nakatanim pa rin dyan sa Naga, pare ko. Parang Kik Mendoza. Kaya pag ako'y umuwi riyan, magpapakape ka. Magpapakape ka. Ang paborito kong kape riyan, yung Fiesta. Yung nandoon sa itaas. Kasi kitang-kita yung 2 plaza roon sa Fiesta Hotel Fiesta nga ba yon? Or Crown? Crown pala, hindi Fiesta Crown Hotel pala. Pare ko, Kik Mendoza. Okay, Raul Villanada, I'm watching. At saka si Leonor Kurata. Diyan sa Shibaken, sa Japan. Good evening, Furel. Good evening din sa iyo, Leonor Kurata. At good morning. Sabi ni Raul Villanada, di ko na kaya, sir Nung araw nung ako'y naandyan sa Naga, at saka nung ako'y nalipat dyan sa DCXL sa Maynila, ang bati natin good! Hindi na kaya Ang bati natin, hi! Ay, hindi na kaya. Matanda na Good morning, Furel. From Durham, North Carolina. It's Arroz Caldo morning. Aba, sarap. Arroz Caldo morning. Malamig kasi, sabi ni paring Raul Villanada. Ano kaya kung pwede mong i-LBC-an, pare ko? wala tayong grab, anong tawag niyan? Yung mga motorista riyan sa Pilipinas na pwede maghatid ng mga pagkain.
Wala tayo niyan dito eh. Pare ko thank you. Arus Caldo ni Raul Villanada and JF Robles Villa Diego. Good morning na lamang, Furel. Have a nice weekend and be safe from Arizona. Bakit naman pare ko naandyan ka pagkatapos sasabihin mo the worst around the corner for our beloved Philippines pala. I think I think so if you are in the bottom if you are in the bottom line citizen yan sa Pinas. Yan ang sabi ng pare nating JF Robles Villa Diego. Mamaya pare ko pag-uusapan natin yan. Sa ikalawang bahagi natin. Pag-uusapan natin yan pare ko Isang malamig na magandang hapon, Furel, at sa mga kakamping dito sa Riyadh, Bonifacio Año Nuevo, Maria Dolores Santos, good morning. Good afternoon na riyan Nandyan siya sa London Si Maria Dolores Santos, Carolina Luge, good morning, Furel. At sa kay Madam Hilda, have a nice weekend na lang to both, sabi ni Carolina Luge. And then Jess Guevara. Jess Guevara, pare ko maraming salamat sa alalay sa atin lagi. Maraming salamat. Ngayon, kung kayo po ay kagaya nitong aking mga partners dito, kagaya ni na parang June Florentino, parang Ed Tolosa, Judge Victor Zison, Galimunar, itong mga partners ko rito sa Macboys. Ala nang ginawa ang mga ito kundi maglamyarda sa iba't ibang panig ng daigdig. Ngayon, ang paalala ko lamang kung sino man sa inyo ang naandyan sa Germany, lalo na sa Berlin, harinawa na ligtas kayo sa kapahamakang naganap riyan sa isang historical hotel dyan sa Berlin. Ang nangyari kasi yung 1,500 na isda, eto'y mga lamang dagat ito hindi ito ordinaryo mga isda. 1,500 spoon sa isang hotel sa Sa kalagitnaan ng araw, biglang sumabog yung aquarium nito. Aquarium. Mantakay mo, 48-meter high aquarium. Ilang palapag na gusali yan. Biglang sumabog. Ito'y naganap doon sa Berlin Hotel. Isang popular na hotel sa Berlin. At sumabog ang 1,000,000 galon, 1,000,000 liters of salt water. Ito'y tubig dagat. Ito'y aksidente. Siguro sabi ng mga ibang mga eksperto, baka sa tagal na nitong aquarium na ito, 48 feet. No. 48 meters. Pantakay mo yan, times 3 kung gaano kataas ito. Bigla na lamang na sumabog. Sabi ng ilan, maaaring gawa ng lamig. Baka naging brittle yung glass. Bigla na lamang na sumabog. Pakinggan natin itong report muna sandali. This giant aquarium in a hotel was home to around 1,500 tropical fish and a popular destination among tourists. The guests at the hotel woke up Friday morning to the sound of a loud bang. The beloved aquarium had shattered. It sounded almost like a firework, but the hotel actually shook inside. I could describe it as a and I jolted out of bed and turned around and I didn't see any movement, so I didn't know what the heck was going on. The tank with 1 million liters of water shattered quickly. A large cylindrical tank in the building behind me burst. There was a massive water leakage, which also caused damage to the building. The pressure sent debris from the building flying into the street. Rescue teams arrived, and hotel guests were evacuated.
We heard a loud bang at about 5 or 6, but didn't think anything of it at the time. A little while later, we got out of the room and looked. All the elevators went down, and the lobby was completely destroyed. Due to the abrupt leak, a large number of fish couldn't be saved. The elevator ride with views of the tank is now only a memory. Yan ang ating tagapag-ulat. Galing mismo yan doon sa Germany, sa Berlin. Kaya mauunawaan natin kung paano niya inireport yung pangyayari. Yan ay naganap doon sa Radisson Collection Hotel sa downtown Berlin, sa Germany. Ang naturang cylindrical aquarium, ito ho yan. Kung pagmamasdan ninyong maigi, sa bandang ibaba, yaan ang lobby ng hotel. Yung mga nakatumbok-tumbok na mga kulay itim na yan, mga tao yan, ganyaang kalaki ang naturang aquarium. 48 meters high. Tingnan naman ninyo yung mga bintana na nasa gawing kanan ninyo. Yan ay mga divisions ng bawat palapag ng hotel facing the lobby. Makikita ninyo kung ilang palapag ang naturang hotel kumparado sa laki ng aquarium. Sa itaas ng aquarium ay glass walkway, corridor. Sa itaas, makikita ninyo. Ganyang kalaki ang aquarium na ito na biglang sumabog. Yan ay naganap kahapon, araw ng Friday. Ganyang kalaki. Tingnan ninyo yung mga tao sa ibaba, oh. Kung makikita ninyo, parang mga langgam na lamang sa liit sa ibaba, At saka yung gusali, maaari ninyong ikumpara kung gaano kalaki ang naturang aquarium sa Radisson sa pagkumpara ng mga palapag ng hotel sa gawing kanan ninyo. Ganyang kalaki. 1,500 different species ng mga lamang dagat. Nandiyan may mga pating, nandiyan may mga kung ano-ano, mga barakuda, may mga pawikan pa riyan, at saka kung ano-ano, napakarami. Bigla na lamang itong sumabog. At tunayan sa dami ng 1 million liters of seawater, pati sa karagatan sa mga kalsada, umabot itong naturang tubig. Kaya ingat na lamang tayo mga pare ko, kayo mga mare, mga lakwatsero. Ingat kayo riyan, ha? Paring Jess Guevara, thank you. Dan share na daw, sabi ni Mariko. Leonor Curata, thank you, Lenny. Maraming salamat. Ano ito? Vamos Argentina. Sabi ni Bonifacio Año Nuevo, FIFA World Cup. O nga pala, Qatar 2022. Yan ay finals bukas Sunday, American time. Jess Guevara, salamat sa pagbati ka, Furel. Medyo napaidlip sa kaiintay sa FSL. Malamig kasi dito sa amin sa Italy, lalo na pag wala kang katabi sa pagtulog. Nagpaparinig ang pare natin riyan na Jess Guevara. Malamig daw kasi sa gabi at mahirap matulog ng walang katabi. Antonino Malay Manlolo, pare ko, good morning. At saka kay Medi Foster Loza, happy watching na lamang sa mga kaibigan natin riyan. Sa lamig, ang mga kawawa nito kung lamig ang pag-uusapan, ang mga kawawa nito yung mga sundalo roon sa Ukraine. Hindi lamang mga sundalo sa Ukraine, naalala kong bigla kasi nung sinabi mo yung lamig Hindi lamang yung mga sundalo sa Ukraine, kundi yung mga mamamayan, civilians, doon sa mainland ng Ukraine, sabagat ito ang naging sentro ng target ng mga rocket na pinaiilanlan ni Vladimir Putin.
sa mga civilian places doon sa Ukraine. Sabi sa report na tinanggap natin galing kay Julia Shapiro ng CNN, sabi niya, a new barrage of missile was reported across Ukraine on Friday morning until the evening, damaging energy infrastructures in several regions and killing at least 2 tao. Pakinggan natin si Will Ripley. Meron siyang dalang pag-uulat tungkol dito sa bagay na ito. Malaman natin gaano ang extent at ano ang pakiramdam ng mga mamamayan natin doon sa Ukraine. I hope wala tayong mga Pilipinong nandoon. The Kyiv City Military Administration says the Ukrainian capital has survived one of the most massive missile attacks since the beginning of the full-scale invasion. Now, I'm standing in a square where you can see destroyed vehicles from the beginning of the war. We actually can't take you to the scene of these attacks because the targets were critical infrastructure, and Ukraine has very strict rules about filming and showing these locations. They don't want to tip off the Russians to what areas they might have hit and what areas they might have missed. But in this case, Kyiv says that most of the missiles never reached their targets because they say out of around 40 missiles that Russia fired directly at Kyiv, which is a huge number even for locals who've been living here throughout this full-scale war for nearly 10 months now, they say they shot down 37 of them. There were, however, 3 explosions reported here in Kyiv, both on the east and west banks of the river, 2 of them in the east, 1 in the west. There are reports across Ukraine of entire cities plunge into darkness as a result of these attacks, which didn't just hit here in Kyiv. They also hit to the south in Odessa and to the north in Sumy and Kharkiv. But here in the capital, there were tens of thousands of people sheltering in place, hiding in underground subway stations, waiting for an all clear. And there were sounds of explosions. We actually heard them this morning as we were getting ready to pack up and go on a road trip. The air raid sirens went off, and there were some loud explosions that could be heard in our vicinity. CNN staff who lived even closer to the scenes of the explosion said they also heard the sound of the air defense systems being activated, shooting down presumably those dozens of missiles that were headed towards the Ukrainian capital. The number of dead and injured, of course, those reports are always fluid, but as of now, we know at least 2 people killed, at least 5 people injured, including children. And UNICEF just days ago warned that these ongoing Russian attacks, this constant bombardment of the civilian power infrastructure, is putting the physical and mental health of nearly every single child here in Ukraine at desperate risk. Will Ripley, CNN, Kyiv, Ukraine. Thank you very much, Will. Will Ripley na nandoon nakabaon sa Kyiv doon sa Ukraine sa mga sandaling ito. Galing yan sa CNN Europe. Well, ang oras natin, 37 makalipas ang alas 9 ng umaga, Eastern Standard Time, 10:37 in the evening, Philippine Standard Time, mga kapitbahay. Pakinggan si Firel Salvo tuwing Sabado dito sa FGS Web Radio para sa mga Pilipino. Kaya naman sa atin, iba naman ang problema riyan. Habang palapit ang Pasko, Maring Medi Foster Loza, Maring Antonino Malay, Manlolo, habang palapit ang Pasko, diyan sa atin ang problema natin, wala tayong problema sa mga brownouts na yan, mga rockets na yan riyan. Wala tayong problema. Ang problema natin ay nasa kalsada. Nasa kalsada ang problema diyan, lalo na sa Metro Manila area. Ang report ng Metro Manila Development Authority ay nagsasabi na ang traffic sa mga main arteries ng Metro Manila, particularly ang EDSA, ay nagkaragdagan ng mga 10% ng mga usual number of vehicles na pumapasada sa mga kalsada natin. Ayon sa report ng Metro Manila Development Authority, ay nagiging problema nila ngayon at pinag-aaralan, sabi ni Melissa Karunungan, ang tagapagsalita ng MMDA, sabi nila pinag-aaralan ng maigi sabagat ang kanilang tansya sa kahabaan lamang ng Epifanio de los Santos Avenue. It's a 24-kilometer road, 24 na haba ng kilometro ng Epifanio de los Santos Avenue. Ayon dito kay Miss Karunungan, ay nagdagdag ang bilang ng mga sasakyan dito more than 10%.
Ito lamang na nakalipas na buwan ng Nobyembre, ang bilang ng mga sasakyan dito ay 417,000 a day. Dagdagan mo yan ng another 10% yan ang kalagayan ng trapiko dyan sa kahabaan ng Epifanio de los Santos Avenue. Hindi lamang yan ang problema, kundi lalo na sa mga maliliit at mga makikipot na mga boulevards dyan sa Metro Manila area. JP Nunez ng UNTV, pakinggan natin ang kanyang report. Manila. 430,000 vehicles along EDSA is expected next week according to Metropolitan Manila Development Authority or MMDA. This is the increase expected to the volume of vehicles as holiday season approaches. Attorney Melissa Karunungan, the spokesperson of MMDA, said heavier traffic could be expected from December 19 to 23. On those days po, pabalik na po ang mga taga-probinsya. So we're in full force sa mga traffic enforcers namin sa mga bus stations at bus terminals on December 19 to 23 po. Matagal yan, 2 oras yan, may mabigat na yan. Could be better to use alternative routes in Metro Manila, especially the Mabuhay lanes once heavy traffic built up in major thoroughfares. Attorney Karunungan said build-up of traffics are expected along the malls and areas with ongoing flagship transport project of the government. Pag nakikita po nila na congested na po ang EDSA or major thoroughfares, pwede nila po gamitin yung mga Mabuhay lane. Yung pinaka-accessible po ang Mabuhay lane number 1, may pass through 5 LGUs from Quezon City to San Juan to Mandaluyong to Makati, Pasay City po. In November, MMDA recorded 417,000 vehicles along EDSA, which is above the 405,000 highest recorded in 2019 before the pandemic hits the country. JP Nunez, UNTV, News and Rescue. We serve the people, we give glory to God. Thank you very much, JP Nunez. Maraming salamat. Paring Daniel Razon, ang big boss ng UNTV. Thank you. Merry Christmas sa inyo lahat riyan in advance. By the way, UNTV, alam ninyo meron tayong tinatawag riyan sa Metro Manila na Mabuhay Lane. Yung Mabuhay Lane na yan actually ay yung mga existing roads na inaakala ng MMDA na most accessible sa mas maramihang mga ruta. Yung Mabuhay Lanes. Kaya ang ginawa ng MMDA, lahat ng mga classified as Mabuhay Lanes, walang dapat na mga nakaparada riyan. Left and right, walang mga parking allowed sa mga Mabuhay Lanes na ito. Kaya lamang, alam mo naman tayo riyan sa Pinas. Tingin sa kanan, tingin sa kaliwa, walang pulis. Okay, parado tayo. Di ba, pare ko? Ganyan eh. Ganyan eh. Kaya pag nabubulaga sila ng mga MMDA enforcers, makikipag-away. Hindi mo ako inabisuhan eh. 5 minuto dapat eh. At saka ako'y taga-NBI ako ha. Ganyan paring Efren Merano, di ba? NBI ako. Huwag mong gagalawin ng kotse ko riyan. Sir, nasa kanto ho kayo eh. Doble ho ang parusa riyan eh. No parking na, naandyan ka pa sa corner. NBI ako ha. Di ba? Ganun yan parang soccer friend, di ba? Nasa kote ng traffic policeman. Gawa ng tingin sa kanan, tingin sa kaliwa. Walang police. Mabuhay lane, park tayo rito. Ganyan ang mga ugali natin Pinoy eh. Hanggang kailan tayo magigising mga parikoy? Di ba Maring Medi Foster Loza? Paring Antonino Malay, Manlolo? Hanggang kailan tayo magigising diyan sa Pilipinas? Kaya kapag tayo inapunta sa ibang bansa, kagaya dito sa Amerika for example, dala natin yung ugali natin sa pagmaneho sa Pilipinas, nasa kote tayo ng pulis, wala tayo, tamimi. Di natin alam. Iba pala, pinaiiral pala ang batas dito eh. Di ba? Kaya yung heavy traffic dyan sa Metro Manila, bantayan na natin.
hindi lamang yung heavy traffic ang bantayan natin at alagaan nating medyo maaliwaswasan ng konti ang mga kalsada. Ano ha? Ang isa pang kailangan bantayan natin yung mga tarantado riyan ng mga nanluloko na ipinakakain sa mga Pilipino, unang-una na, hindi sertipikado ng Department of Health. Ikalawa, walang certification ng authenticity ng produkto galing sa DTI, Department of Trade and Industry. Saan galing ang mga produkto na ito? Sa kaibigan ni paring Rod Duterte, galing sa China. San damakmak ang mga ibinabaha na mga produktong made in China ng mga maaliwaswas na mga kakutsaban nila sa Pilipinas. Pagdating ng mga produkto sa Pilipinas, ang iba'y nire-repack. Ang iba naman ay as is na. Ang problema nito sapagat ito'y mga palusot, walang mga timbre ng sertifikasyon na galing sa Department of Trade and Industry. Naalala ninyo noong nakalipas na buwan ng Oktubre, isa lamang ito sa maraming mga kampanya na ginawa ng DTI na isa ilalim ng inspection yung mga warehouses ng mga importers. Unluckily, ang mga importers nito karamihan rin ay mga Chino sa Pilipinas na mga, Filipino citizens na ang marami. Pero yung kanilang mga nakaugalian na mag-importa ng mga produkto illegal, hindi pa rin mawala sa kanilang mga kalooban. Kaya yung DTI noong Oktubre, I think kung ako'y hindi nagkakamali, nagsagawa sila ng operation, anong tawag noon, sweep-over, there you are. Naglunsad ng kampanya ang Department of Trade and Industry noong buwan ng Oktubre. Ang tawag nila ay sweep-over. Sinalakay nila yung mga warehouses ng mga importers. Maraming mga natagpuan sila roon, mga electronics, mga pagkain, at kung ano-ano pa, na walang timbre, hindi nagdaan, hindi sertipikadong tama at naaayon sa mga batas ng Pilipino na galing sa tanggapan ng Department of Trade and Industry. Etong nakalipas naman na ilang araw, in fact, hindi ilang araw kahapon, Friday, naglunsad na muli si Undersecretary Attorney Ruth Castello ng another rounds ng inspection sa mga warehouses. Diyan sa Metro Manila, may mga nasa kote na naman. Hindi maampat-ampat ang sandamakmak na importasyon ng mga produkto galing sa China ng mga illegal. Pakinggan natin si Bernadette Tinoy ng UNTV. Meron siyang karagdagang ulat sa bagay na ito. Bernie, go ahead. Department of Trade and Industry has confiscated uncertified electronic appliances following inspection in some supermarkets in Manila this holiday. Attorney Ruth Castello, who roamed to different areas of supermarkets to inspect various products. Castello has confiscated a rice cooker, mixer, and an electric fan that they found logo without license number. This one, meron siyang logo pero without a license number, so it's considered as not certified. And then this one, license number, but the license covers another product, not this one. Yung license number does not cover this model. Castello said that the confiscated product is harmful and can be a source of accident to consumer. Especially electronic products, hindi nyo pwedeng gamitin basta-basta nang hindi natetest o nasa-certify ng DTI. Kailangan ma-prove muna natin na ligtas siya gamitin para sa mga consumers. Bernadette Tino, UNTV News and Rescue. We serve the people, we give glory to God. Thank you very much, Bernie. Bernadette Tinoy ng UNTV. Maraming salamat pa rin, Danny Razon. Thank you.
Yan sa UNTV for the contribution. Alam mo hindi lamang itong mga low quality na ito, especially nais nating bigyan ng babala. Yung mga bumibili ng mga made in China na mga electronics, especially kung ito ay hindi markado ng Department of Trade and Industry. Yung mga smuggled, lalo na ngayong Pasko. During the past, napakarami siyang damakmak na mga records na mga pagsiklab ng mga Christmas lights na gamit ninyo sa mga bahay. Ang ilan dito yung mga naging sanhi na mga pagkasunog ng mga barong-barong sapagat yung mga Christmas lights na ito hindi nagdaan sa DTI, smuggled pa galing sa China, pinalusot pa sa customs, sa mga kakutsaban ng mga customs agents na nagkalintik-lintik na. Hindi nga nakapasa, lusot pa. Buti na lamang nandirito yung aking hinahangaan Sir Furel, andito na ang fan mo. Si Judge Victor Season, I'm watching. Sabi ni Sir Judge Victor Season, kahit mo na yan ang sabi ko kanina sa inyo Etong mga kaibigan ko, Sir Galimonar, Sir June Cornelia, Sir June Florentino, Sir Ed Tulosa, eto, Sir Judge Victor Season, mahilig ito maglamierda worldwide diba, binanggit ko ito kanina nung ibinabalita natin yung aquarium na sumabog dun sa Radisson Hotel sa Berlin. Kaya sabi ko, ingat na lamang tayo. Isa sa mga kaibigan ko rito hinahangaan ko. Magaling ito Sandala namin ito when I was. Kasi hindi na, retirado na na realtor Nung ako'y aktibo riyan, isa ito sa mga sandala namin, abogado, Attorney Victor Season. Kung kayo'y pupunta ng Amerika, kailangan ninyo ang legalisasyon ng inyong mga papeles na para maging full-pledged na American. Attorney Victor Season tayo. Pwede kayo mag-message sa akin, parating ko na lamang kay Attorney Victor Season. Naalala ko tuloy, pag nababanggit ko si Attorney Season, naalala ko yung binanggit ko rin kanina, simbang gabi. Kagabi ay ikalawa na. Kaninang madaling araw, ikalawa na sa simbang gabi namin dito sa Our Lady of Victories. Ito po'y pinagdiriwang ng ating mga kababayan, hindi lamang sa Pinas, kundi sa buong daigdig na kung saan ay may mga Pilipino. Friday morning, kahapon yan, December 16, nagsimula na ang simbang gabi. Dito nga pala sa konsulada sa Amerika ay tapos na I think ngayong araw na ito tapos na yung simbang gabi. Maaga na ginagawa dyan sa konsulada ng Amerika dito sa New York, ang mga Pilipino, yung simbang gabi, gawa ng ito'y organisasyon ng lahat ng mga Filipino-American organizations dito sa East Coast. Kaya para mabigyan din sila ng kanilang pagkakataong magsilibra ng kanilang mga Christmas parties, yung konsulado sa Amerika na simbang gabi, maaga kami ng 2 linggo. Kaya I think today is the last day diyan sa konsulada. Kagaya ng nasabi ko kanina, nagsimula ito noong 1669, naalala ko na Judge Victor Season, correct me if I'm wrong. Alam kong mas henyo ka riyan kapag ang mga issue na ito ang pinag-uusapan Simbang gabi, nagsimula ito noong panahon ng pananakop ng mga Espanyol sa Pinas. 1669 ang unang-unang opisyal na simbang gabi na ginawa riyan sa Pinas. Pakinggan natin, meron report tayo dito kay Chuck de Lunas, ABS-CBN. Meron tayong kaalamang karagdagan para maunawaan natin ang simbang gabi. Napuno ang mga simbahan para sa tradisyonal na simbang gabi o ang siyam na araw na paghahanda para sa pagdiriwang ng Pasko. Damang-dama ang diwa ng Kapaskuhan sa Javier Leyte dahil sa mga kantang pamasko na handog ng choir.
Pinalibutan pa ng mga makukulay na Christmas decorations ang buong simbahan ng St. Michael the Archangel. Sumakto naman ang unang araw ng simbang gabi sa Quiapo Day. Agaw pansin ng debotong si Justin na kasama ang kanyang mga pusa na dumalo sa misa. Nagpapasalamat po ako sa Diyos sa lahat po ng biyaya. Considered po na malaking blessing po talaga na magkakasama pa kaming pamilya despite po nung pandemic at sa lahat po ng biyaya na binigay po ng Diyos sa buong taon. Dagsa naman ng mga Katoliko sa Malolos Cathedral. Sumentro ang misa sa panawagan ng Diocese of Malolos na tumulong sa mga kapuspalad sa pamamagitan ng inkatinda ng iba't ibang kakanin tulad ng bibingka at puto bumbong. Okay naman po. Kagaya po ng dati, medyo malakas na po. Ganito rin ang eksena sa Consolacion Cebu. Kasabay ng Misa de Gallo ay ang pagbukas ng mga tindahan ng mga kakanin na tatawag na painitan. Mabenta ang mga pagkain tulad ng puto maya, sikwate, empanada at budbud. Champ de Lunas, ABS-CBN News. Thank you. Maraming salamat. Parang nakalulungkot na nakatutuwa eh. Nakalulungkot sapagat namimiss natin yung mga ganyang gawain sa ating lupang tinubuan, di ba, Judge Victor Season? Nakakalungkot eh. Gawa ng hindi natin madama yung init alab ng pagdiriwang ng kapanganakan ng buong may kapal. Sa Pilipinas, talaga namang kahit sinong dayuhan na matanong ninyo, marami na akong mga kaibigan rito na mga naingganyo na magpalipas ng Christmas sa Pilipinas, sa kanilang mga kwento talagang nakabibighani ang kanilang mga isinaysay na mga pangyayari habang sila'y nagdiriwan ng Kapaskuhan doon sa Pinas. Kaya nakalulungkot, di ba? Andito tayo. Kaya ang ginawa na lamang namin ditong mag-asawa at saka ng aming anak, lagyan na lamang ng ilaw yung harapan ng bahay eh. Kung maaari, sa damakmak na mga ilaw na lamang para masaya. Para yung mga sisimba ng alas 5 ng madaling araw sa amin dito, Our Lady of Victories, isa lamang ito, Judge Season, by the way. Isa lamang dito sa New Jersey, dalawa lamang ang nagdiriwang ng simbang gabi ng umaga. Kami rito ay alas 5 ng umaga, dito sa Our Lady of Victories, at isa pang simbahan, hindi ko na maalala kung ano yun eh. All the rest alas 7 ng gabi. Ang kanilang simbang gabi. Judge Season, dito sa amin, talagang kung maaari lang nasundan natin yung original na simbang gabi, alas 4 sana eh. Kaya lamang nung ito'y sinimula namin dito, ni Father Victor Paloma. Alas 5 na lang para naman hindi masyadong maaga. Anyway, wala namang magsasaka rito. At yung mga nandirito, mga office workers Kaya nung sinimula natin ito noong alas 5 ng umaga, at least pagkatapos ng salo-salo, pagkatapos ng simbang gabi, alas 7 tapos na. So yung mga nagsimba ng umaga dito sa amin sa OLV, diretso na ng trabaho. Yun. Ngayon pangalawang gabi na, kanina, na umaga. Maring Villegas Margarita, thank you. At saka si Evelyn Pagayunan Benavides, maraming salamat. Sabi nga pala ni Margie Margarita Villegas, good morning na lamang Furel at sa lahat ng mga viewers natin. I'm late kasi from Toronto sa Canada. Tiga Toronto itong ating kaibigan Margarita Villegas. Thank you, Carmela Tanyeda. Nakita ko rito isang damakmak na lumulutang dito sa aking computer. Yung pangalan ni Carmela Tanyeda, sharing, nakalagay kaya thank you very much, Carmi, sa pamamahagi ng ating programa sa mga kaibigan mo riyan, especially sa mga social groups, Carmela Tanyeda. At saka si Aids Adelaida si Puloput Waters, kaagapay din natin sa mga sandaling ito, mga kapitbahay. Again, Judge, Attorney Victor Season, naalaala kita uli Gawa ng baka ikako'y bigla ka na lamang na lumipad sa iyong private jet
pabalik ng Pinas. Ano ha? Merong mga bagong rules ngayon na ipinaiiral ang NAIA, Ninoy Aquino International Airport. Yung mga changes, mga pagbabago ay ipaiiral nila effective immediately sa mga arrivals and departures ng iba't ibang mga kumpanya ng eroplano diyan sa NAIA, Ninoy Aquino International Airport. May maraming mga changes kung saan bababa ang mga eroplano na galing sa Middle East, saan lalapag ang mga eroplano galing sa Estados Unidos. Meron tayong 4 na terminals actually kasi riyan eh. Terminal 1, yan yung pinakang main terminal natin riyan. Terminal 2 ng Philippine Airlines, and then Terminal 3, yan ang bagong-bagong gusali, at saka yung lumang-luma na ginagamit ng domestic flights, Terminal 4. Marami hong mga pagbabago riyan, mga kapitbahay, yung mga uuwi at gagamit ng mga terminal, gagamit ng mga eroplano. Pakinggan ninyo ito si Jackie Manabat ng ABS-CBN. Judge Season, baka ikaw ay bigla na lamang na uuwi. Maring Irene, Madam Irene, baka uuwi kayo. Eto, pakinggan ninyo ang mga pagbabago sa terminal arrivals and departures. Malapit ng pantayan yung bilang ng mga pasahero dito ngayon sa NAIA kung ikukumpara dun sa dami ng bumiyahe bago magka-pandemya. Sa katunayan, ngayon lang ulit bumalik sa ganito kasigla ang NAIA Terminal 3 matapos ang 2 taong paghigpit at lockdown. 1.6 million na pasahero na ang dumaan sa NAIA simula 1 ng Disyembre hanggang kahapon December 15, higit doble sa bilang nitong nakaraang taon. Dahil inasahan na ang pagdami ng mga pasahero, kumilos ang pamunuan na ang vehicle checkpoints para sa mga susundo o maghahatid. Pero since we have the CCTVs and we have other profilers naman in place, that's why based on the security recommendation, we have other measures in place like the CCTV, tapos we have the roving patrols of the APD as well as the PNP ABSE group, and we have our own security guards naman manning the different locations. Mobile na sila. Ginagawa na rin ang paraan ng kakulangan sa masasakyan paglabas ng paliparan. We met with them 2 days ago to make sure that they increase the number of vehicles na deployed. Tapos for the terminals, we already allow all regular metered taxi. Tinatanggal na rin ang mga X-ray machines sa entrada ng Terminal 2 tulad ng ginawa sa Terminal 1 para tuloy-tuloy ang pasok ng mga pasahero. Idadaan pa rin sa security check ang mga check-in na bagahe bago ipasok sa eroplano, habang dadaan pa sa X-ray machine ang mga hand carry pagkatapos ng immigration booth. Inilipat na rin ngayong araw ang ilang flights ng AirAsia Philippines sa Terminal 3 para lumuwag ang maliit na Terminal 4. And more importantly, nakaabang po ang aming tinatawag na shuttle service that will bring them to the right destination. Maraming salamat, Jackie Manabat ng ABS-CBN. Thank you. So paalala natin yan, ano ha? By the way, para po sa kaalaman at kaliwanagan, ano ha? Yung Terminal 1, ang Philippine Airlines kahapon Friday, ay nagbalita na ang kanilang terminal na gagamitin ay Philippine Airlines na rin. Effective December 1 pa ito. Ayon kay Villaluna, ang mga biyahe ng Philippine Airlines galing sa Canada, dito sa United States, sa Middle East, ay aalis at lalapag gagamitin ng Terminal 1. Yan ang Philippine Airlines international flights. Lahat ng mga departures and arrivals from Dammam sa Dubai, Doha, Riyadh, Toronto sa Canada, Vancouver sa Canada, Los Angeles, San Francisco, galing dito sa New York na Philippine Airlines, Honolulu, at sa Guam, gagamit ito ng Terminal 1, Philippine Airlines. Ngayon sa Terminal 2, ito'y dyan nakaparada mga eroplano ng Philippine Airlines. Lahat ng mga biyahe
departures and arrivals. Galing sa Bali sa Indonesia, galing sa Bangkok, Thailand, sa Brisbane, Australia, sa Fukuoka, Japan, Tokyo and Haneda, Japan, Osaka sa Japan, Kansai Airport, Narita, Japan, sa Hanoi, Vietnam, Ho Chi Minh City, Saigon, Hong Kong, Jakarta, Kuala Lumpur, Malaysia, Macau, Phnom Penh, Port Moresby, Singapore, Sydney, Taipei, Wuhan, ang mga ito'y gagamit, arrival, and departure diyan sa Terminal 2. Okay. Sana'y na sundan ninyo yung mga pangalan ng mga bansa at mga airports na gagamit ng Terminal 2. Yung domestic flight ng PAL, mananatili sa Terminal 2. Okay? And the lahat ng mga domestic departures, arrivals ng Philippine Airlines, Terminal 2. Yan ang mga pagbabago na nagaganap sa kasalukuyan diyan sa Manila International Airport, currently known as Ninoy Aquino International Airport. At dyan natin winawakasan ang unang bahagi lamang, first segment ng ating Fun Saturday Live. WFGS Broadcasting worldwide, day and night time. WFGS streaming online, music on the fly, ready on the line. Listen to the top songs of great performers now streaming on W.FGS. Thank you very much. Ang oras natin ay 7 minuto makalipas. Ang ganap na ikasampu ng umaga. Eastern Standard Time, 11:07. Diyan naman ito sa Pinas. Pumanaw na si Joma Season. Sabi ni Judge Victor Season, sabi niya, Sir Fiorel, pumanaw na daw si Joma. Kaya nga ba't sabi ko, Judge, kanina, huwag matuwa itong mga sundalo natin, yung Armed Forces of the Philippines, sa kanilang panawagan na sumuko na yung mga NPA kasi wala na yung kanilang leader. Kaya sabi ko kanina, unless naputulin ni Xi Jinping ang suporta sa New People's Army, hindi mawawala ang mga taong bundok. Hindi mawawala yan. Inside, Guro-Guro, Opinion, and Saturday Live. Well, pag-usapan natin ito. Sir Judge, thank you very much. Well, sabi ko na nga kanina, si Joma Season, saka si, anong tawag niyan, Nilutayag, tinatag nila yung KM noong November 30, 1964. Isa ako sa mga narahuyo yan nung araw eh. Kala ko kasi tutuhanan na pang makabayan itong kilusan eh. Pang Mao Zedong pala eh. Buti na makilala. And then tinatag din ni Joma Season People's Army noong Marso 29, 1969. Habang nagiinit ang issue sa Malacanyang. Pag-usapan natin ang mga Chinese sa Pilipinas, mga kababayan. Not necessarily, not particularly yung mga Filipino-Chinese diyan sa Pinas, kundi yung mga sympathizers, mga kadre ng Chinese Communist Party and the Chinese Communist Party as a whole. Yan ang sentro ng usapan natin. Ang Pilipinas, kaya lamang nadawit ito sa aking issue ngayong araw na ito is because
Grabe na ang patuloy na pang-aabuso ng China sa mga Pilipino. Sa Pilipinas as a whole, hindi lamang sa Pilipinas, kundi maging sa mga kapitbahay nito riyan eh. Diyan lamang sa Pilipinas, for example, ano ang huling nahantad sa mga front page natin sa mga pahayagan? Bahagi ng patuloy, walang pakundangan, blatant na pang-aabuso ng China sa Pilipinas, yung kasinungalingan pa na pinabulaanan nila, yung nakita na yung footages ng video na kung saan ay pinutol, puwersahan ng mga miyembro ng Coast Guard ng China yung lubid na nag-uugnay sa hinihila ng Philippine Navy na bahagi ng racket na lulutang-lutang sa loob ng economic zone ng Pilipinas na dapat sana ay nasa kamay ng mga Pilipino na andyan ito bumagsak sa lupain at karagatan ng Pilipinas, merong jurisdiksyon ang pamahalang Pilipino rito, kaya lamang sa pilitan na tinangay ng New People's Army, Navy, Coast Guard, dyan sa West Philippine Sea. Kaya ano ang sabi nga rito ni, alam mo, hindi ko na binabasa itong mga pahayag ng mga nasa National Defense natin. Senior Undersecretary Jose Faustino, officer in charge of the Philippines, Department of National Defense, said there was a great concern over the reported swarming of Chinese vessels in Iroquois Reef and Sabina Shoal in the West Philippine Sea. Another atrocity ng Chinese Communist Party. Grabe ito mga kababayan eh. Tingnan ninyo ito'y hindi ko na tatalakayan ito ng malawakan. Babanggitin ko lamang pahapyaw itong mga bagay na ginagawa ng mga inchik, dayuhan diyan sa Pilipinas. 67 mga gambling-related abduction, kidnapping. Ito lamang na nakalipas na 2019 panahon ni Rodrigo Duterte. Doon nagsimulang mamayagpag ang mga Chino diyan sa Pinas. Especially yung mga pogo na sa tulong ng pastillas diyan sa Bureau of Customs sa daungan ng mga eroplano, Manila International Airport. 10,000 to 1 million ang lagayan ng pastillas. Dahilan dito maraming mga pogo na mga miyembro ng PLA ang nandiyan sa Pilipinas. In 2019 alone, 67 pogo-related kidnappings diyan sa Pilipinas. And then swarming of Chinese vessels in the Iroquois Reef and Sabina Shoal, Disyembre 14. 63 million frozen meat. May-ari nito daw, Victory JM Enterprise, isang foreign national. Ang may-ari nito, Filipino citizen. December 7, 63 million frozen meat nakaimbak sa mga warehouse for distribution nasa kote ng PDEA. Na mga inspector ng Manila Port, I should say. 11.5 million undeclared agricultural products. December 15, nasa kote ng Bureau of Customs. Again, consignee Victor JM Enterprise. Mga fake na mga trabaho, biktima, mga kabataan nating mga Pilipina at mga Pilipino. Nasangkot ang mga Chinese again, kidnapping by Chinese nationals, mga sangkot, mga tauhan pa rin ng pogo diyan sa Pilipinas. Yan, December 15. Chinese continues to abuse the Filipinos.
mga ahente ng mga Filipino authorities na aresto, drug kingpin, nakasakote $20 million na worth ng crystal meth sa operasyon sa hilagang bahagi ng Maynila, Marso 9 ngayong taon. Marami pa sandamakmak pa ito mga kababayan Naalala ninyo, magnetic lifter, 64 million. Halaga ng mga nasakote. All of these, ang mga sangkot dito, mga Chinese nationals. I apologize doon sa mga good-looking and good character Chinese dyan sa Pilipinas. Hindi ho kayo kasama rito sa usapan natin na ito. When we talk about Chinese, we are referring to the abusive Chinese who are granted citizenship in the Philippines and yet never respect the Philippine laws. Mga pagdudusta, pagyurak, very bluntly ng Chinese Communist Party sa Pilipinas at sa mga neighboring nito na mga countries. Hindi sila masyadong nakakapalag sa Vietnam sapagkat ang Vietnam lumalaban. Ang Malaysia lumalaban din. Ang Pilipinas simula nang maupo si Rodrigo Duterte, patuloy na inalipin, binastos, dinuhagi ni Xi Jinping because gusto ni Rodrigo Duterte na maging probinsya ang Pilipinas ng China. Hindi natin sinabi yan. Si Dutch mismo ang may sabi niyan Kung gusto ninyo gawin na lang ninyo kaming probinsya ng China. Di alam problema. Di ba? Duterte yan. Now, sa kabila nitong karamihan sa mga pang-aabuso na itong mga kababayan, I hope the new President of the Republic of the Philippines, Mr. Ferdinand Bongbong Marcos Jr., would open up his mind, think outside the box. That China is never our friend. China is never a friend of the Filipinos. In fact, hindi lamang ang mga Pilipino, kundi maraming mga bansa sa daigdig, hindi kaibigan ng China. Why? Sabagat sa kabila ng pagbubukas ng merkado ng China sa daigdig, sa pamamagitan ni Mr. Reagan na binigyan siya ng kaluwagan, preferential treatment, sa hanabuhay binuksan ng international market sa China. Dapat kung ang Pilipino ang pag-uusapan, sa puso natin nakatanim riyan yung tinatawag na gratitude. Utang na loob, di ba? Kaya kahit na medyo naaapakan tayo, okay, may utang na loob naman ako sa iyo. Ang China, hindi Marami ng mga kasaysayan ng iba't ibang mga bansa. Nagtayo ng auto factory sa China, ninakaw yung teknolohiya ng auto ng China. Gumawa ng sarili mga auto, sinipa yung original na pinagkopyahan nila ng technical aspects ng naturong sasakyan. Hindi lamang yan, mga relo. For example, ingat kayo sa pagbili ng mga relo, baka yan ay Rolex nakalagay, pero pag binuksan ninyo ay gawa ng China pala. Mahilig ako mangolekta ng relo, kaya pag binubuksan natin, alam natin kung ano ang peke, alin ang totoo. Rolex. Isa sa mga pinagkakainitan ng China na kopyahin. Yung iba medyo hantad, nakalagay replica. Hindi lamang yan. Lahat na uri ng mga produkto elektroniko, kinopya na. Walang utang na loob ang China. Ngayon na siya'y namamayagpag na, ang masama nito, instead na gamitin ng China na pasalamatan ng merkado sa buong daigdig sa pagtangkilik sa kanilang low-quality products. Ang ginawa ng China, ginamit ang kanilang produkto upang imanipula ang mga bansa sa daigdig. Yun ang katotohanan Ginagamit ngayon ng China ang kanilang mga produkto, ang pagiging economic power daw nila, sentro ng
manufacturing sa daigdig ang China. Makita nga naman ninyo sa mga produkto, maski itong aking ginagamit na tasa. Tiningnan ko walang timbre. May nakapaskil na papel sa ilalim, made in China pala. Oh. Kahit anong bilhin ninyo ngayon ay made in China. Bakit? Sabagat mura. Yan ang unang dahilan kaya't binibili natin, tinatangkilik natin ang China. Ang hindi natin alam, thank you na lamang kay Donald Trump at ibinunyag nito ang mga kaaliwaswasan sa manufacturing sa China. Most of them, especially sponsored and by the government, owned by the government, ginagamit ang mga slaves, ang mga nakabilanggo diyan na mga miyembro ng Uyghur sa Falun Gong. Kung hindi kay Donald Trump, hindi malalaman ang daigdig. Kaya unti-unti na nabubunyag ngayon ang mga kaaliwaswasan na ginagawa ng China. Kaya eto pong mga pang-aabuso ng China sa kasalukuyan, mga kababayan. Kung baga, yung mga maliliit na bansa, I will not, hindi ko masisisi ng 100% si dating Presidente Rodrigo Duterte sa kanyang halos ay pag-akap sa paa ni Xi Jinping. Halos magmakaawa kay Xi Jinping. Gawa ng higante nga naman ito eh. Ano ang sabi ni Rodrigo Duterte? Hindi tayo pwedeng lumaban kay Xi Jinping. Kasi isang araw lang, isang oras lang, talo na tayo eh. Hindi tayo pwedeng maggera sa China. Which is also correct. Pero kung hindi tayo lalabas sa kahon ng idea na ganyan, hindi tayo mabibigyan ng maligaya at malayang kapaligiran. So paano natin masusugpo itong patuloy na pang-aabuso? Hindi lamang sa Filipinas, mga kababayan. I tell you, mga bansa na kanilang mga kadil. Africa, for example. Djibouti. Naandyan ang Polynesian countries. Lahat ng mga ito, narahuyo initially. Tingnan lamang nyo ang Pakistan, for example. Narahuyo sa Road and Belt Initiative ng China. Hindi nila binasa yung mga fine prints kung tawagin ng mga negosyante. Doon pala sa fine prints nakalagay doon, magpapautang kami ng tulay, ng pamlagay ng kalsada ng tulay, magpapautang kami. So, ang interest nito ay 3%. Dapat bayaran sa ganitong haba ng panahon. Dapat ang mga manggagawa rito ay ma-inject. Ang pera ay hindi dadaan sa kamay ninyo na presidente o kaya may-ari o kaya ay official ng bansa. Dadaan ito sa contractor na Chinese din. Gagawin namin ang tulay, gagawin namin ang kalsada ninyo, puro Chinese ang gagawa niyan. Pag hindi kayo nakabayad, may babawiin namin ang tulay na yan, kami ang mamamahala for 100 years. Yun ang China. Yan ang coercive style ng China. Hindi yan ginawa lamang sa kung saan-saan. Napakarami. Africa, sandamakmak ang mga naging biktima ng China. Diyan sa Pasifiko, mga bansaryang maliliit, muntik na marahuyo ng China. Even Australia, by the way, halos narahuyo sila. France, Canada. Kaya lamang ngayon, nagising. Simula ng ibuyangyang ni Donald Trump ang mga kaaliwaswasan, unfair trade practices ng China, coercive practices ng China, unti-unting nagising yung mga tao. Kaya, paano malalabanan? For example, ng Pilipinas and China. Ang Pilipinas, isa lamang ito sa mga maliliit na bansa na inaapak-apakan ng China. Sa kabila ng pagbaha ng mga produkto ng China sa Pilipinas, kontrolado na economically ng China ang Pilipinas, and that goes the same sa mga iba pang mga bansa. Mga kondisyon na ganyan.
Kaya paano natin mababaliktad itong pang-aabuso na ito ng China? Upang sa ganon ay kung hindi man makontrol, hindi man tuluyang mabura, at least makontrol ang paglaganap ng mga ganitong uri ng pang-aabuso blatantly ng China sa mga bansa kagaya ng Pilipinas. Ito'y ginawa kong pananaliksik para lamang malaman ko at mapatunayan ko sa aking sarili kung gaano ba kalakas talaga ang China upang sa ganun malaman natin asan ang weakness nito para masalungat natin ang pang-aabuso nito sa daigdig. Well, it is true na pag-alaman natin, for instance, pag-usapan natin ang negosyo nila sa bakadyaan ng punot dulo ng kanilang pang-aabuso. The build-up of Chinese military power is based on the economy of China. Yung gross domestic product nila, sandamakmak ang inilalaan nitong budget para sa militarisasyon ng China. So ang punot dulo nito ay ekonomiya ng China. Punot dulo nito, manufacturing o kaya producing products of China. So tinignan ko maigi. For example, itong mga inuna ko itong mga target ng China na iniipit nito sa kasalukuyan. Mga neighborings. Wag na yung Pilipinas muna. Gawa ng ang Pilipinas, isa'y maliit. Ikalawa, sa panahon na nakalipas na 6 na taon, ay nangayupapa ang Pilipinas sa ilalim ni Duterte kay Xi Jinping. Puro yes man, yes man. Kaya pati na ang ating power supply, hawak na ng China. Chairman nito is a full-fledged representative, Politburo ng China, Philippine National Grid Corporation. China ang chairman of the board dyan. So, tingnan natin maigi. Ang isa sa mga nakita ko rito mga bansa na target ng China, Australia. So, tinignan ko maigi ano ang trade relations ng China at saka ng Australia. Ang China ay sinasandalan ng Australia 31.5% ng trade o kaya negosyo ng Australia nakasalalay sa China. 31.5%. And then Japan, isa pa ito sa bansang kaaway ng China. Although, ang relasyon nila sa trade na andyan pa rin. Nakasandalang Japan sa China sa mga produkto nito 23%. Sa madalit sabi, kung aalisan, puputulin ng China ang supply ng mga produktong ito sa Japan, 23% ay medyo madadapa ang Japan. Mababawasan ang kanilang pangangailangan. And then South Korea, another neighbor ng China, 24% ng imports ng South Korea galing sa China. And then America, 15%. 15% ng importasyon ng Amerika ay galing sa China. So itong mga bansa na ito, yung 4 na mga bansa na ito, ay nakasandal sa China sa kanilang mga importasyon ng mga pangangailangan ng mga mamamayan. Whereas, ang kinikita ng mga bansa na ito sa China, tingnan ninyo ang trade imbalance ng mga ito. Ang kinikita ng Australia sa China sa importasyon ng China ng mga produkto galing sa Australia ay 3.6% lamang. Samantalang sa Japan, 6%. Sa South Korea, another 6%. Sa Amerika, 12.5%. Yun ang negosyo ng Amerika sa China.
doon sa negosyo ng China sa Amerika, 14%. Halos balansyado na. Nung araw, malayong-malayo ang agwat. Kaya lamang nagmurokolyo si Donald Trump, kaya nagkaroon ng pagbabago. Kasama na riyan ang imposisyon ng mga tarifa sa mga produkto na ito. Ngayon, kung titingnan natin individually, ito walang kalaban-laban nga naman ang China. Ang mga bansa na ito sa China. Walang kalaban-laban eh. Gawa ng kayang-kaya ng China putulin ang supply na ipinagkakalob sa mga bansa na ito kung sila'y magkakagalit. However, tingnan ninyong maigi. Etong total ng porsyento ng dependence ng mga bansa na ito sa China, as compared sa dependence ng China sa mga bansa na ito, umaabot lamang ng 30%. Total dependency ng mga bansa na apat na ito, South Korea, Australia, Japan, Amerika, yung dependency ng China, ng mga bansa na ito sa China, 30% lamang. So kumbaga kung individually, baliwala sa China ito, mawala man ang Japan, it's okay. Hindi kami malulumpo rito eh. Pero kung pinagsama natin ito, 30% ng income ng China mawawala kapag nagkasama-sama itong apat na mga bansa na ito. Not to mention, yung iba pang mga bansa na ngayon ay dinidihado, dinuduhagi, binabastos, blatantly, niyuyurakan, dinudusta ng China sa paggamit ng kanilang mga produkto bilang armas sa pananakot ng China sa mga bansa na ito. Alin ang mga ito? Pilipinas, kasama na riyan. Ang Canada. Kita ninyo, nanggagalaitin na rin ngayon ang pinuno ng Canada, Justin Trudeau. Nanggagalaitin na rin laban sa China. Sabagat nabunyag na sa pamunuan ng Canada ang paggamit ng China sa kanilang mga produkto bilang armas upang pigain, babuyin, bastusin ang mga bansa na ito. Canada, ang France, ang Germany, ang New Zealand, ang Norway, ang Finland, mga bansa na ito. Ang mga ito, one very distinct characteristics ng mga ito, mga kaalyado, mga kaibigan ito ng Amerika. So, kung si Donald Trump lang ang naandyan sa pamunuan ng Amerika, isa sa mga puderosong naging presidente ng Amerika na may kakayanan na lumaban sa China. Kung mapag-iisa ng Amerika, for example, now under Joe Biden, kung mahihikayat ni Joe Biden itong mga bansa na ito, ang Australia, ang Japan, South Korea, Amerika, meron na itong Quad sa kasalukuyan. Quad. Cooperation ng mga bansa na ito sa defenses, etc., etc., kasama na ang economy, negosyo, hanabuhay. Kung itong mga additional countries na ito like Canada, France, Germany, New Zealand, Norway, Sweden, Finland, Pilipinas, gising kayo, Pilipinas. Kung ang mga bansa na ito ay kasama, sumama sa grupo na ito, maging malaki, malakas ang Quad. Ito pong mga bansang nabanggit ko na ito, ang negosyo nito sa China is equivalent to 40%. So yung Quad, 30% ng produkto ng China galing dito sa Quad na ito. Idagdag mo pa ang 40% ng mga produktong kinukonsumo ng 1.4 billion Chinese sa mainland China. Isipin ninyo, 70% ng mga produkto na ito, kung ito ay gagamitin ng mga bansa na itong demokratiko na armas din laban sa China, ano sa palagay ninyo ang magiging reaksyon ng China?
Gugutumin ni Xi Jinping ang kanyang 1.4 million population dahilan sa ego or makipagnegosyo, babaan, i-tone down ang kanilang mga abusive acts, blatantly abusing the countries na nakikipagnegosyo sa kanila. Palagay kaya ninyo hindi mayayanig ang China? Right now, mga kababayan, by the way, simula nung yanigin ni Donald Trump ang China, ang ekonomiya ng China ay bumawa. Sapagat maraming mga negosyante, maraming mga factories na mga galing sa iba't ibang mga bansa ang nakinig kay Donald Trump, kagaya ng Japan, for example, to pull out manufacturing companies in China by their own countries, pull out nila. Maraming mga nag-pull out, especially yung mga Japanese companies, nag-alisan sa China, pumunta ng Vietnam, pumunta ng Burma, mantakay mo, Burma, pumunta ng Burma, pumunta ng Thailand, ng Malaysia, ng Vietnam, mga manufacturing companies ng Japan, hindi sa Pilipinas. At that time, wala sa Pilipinas. Bakit? Si Rodrigo Duterte, nakikita nilang kakaalyado ni Xi Jinping. Kaya wala sa Pilipinas. As well as Germany. Nag-pull out ang Germany. Ang France, Canada, nag-pull out ng mga manufacturing companies sa China during the time of Donald Trump. Walang naragdag sa Pilipinas. Maraming naragdag sa mga Asian countries because of labor cost, pero wala sa Pinas. Bakit? Gawa kay... Now, tingnan natin maigi mga kababayan. Meron ako ritong research na ginawa. Liban dito sa mga bansang nabanggit natin na maaring magkakumpul-kumpul, organize into one force against China. That is one way to defeat collective force ng mga bansa na ito. Hindi lamang yan mga kababayan. Etong European Union, for example. Etong European Union na isa na rin sa nagising ngayon na binabastos ng China ang pakikipagnegosyo rito. Sapagat ang China ang pangtingin nila ng sarili, very powerful country in the world, na kaya nilang pigain, ikontrol ang ekonomiya ng isang bansa, sapagat hawak nila ito, sapagat ang mga produktong binubuhay ng mga tao ng bansa na yan, gawa sa China. So kumbaga, isipin natin, a tooth for a tooth. Diba? A tooth for a tooth. Ngipin sa ngipin. Ganyan ang gawa ninyo, gawin din natin. Kaya siguro kung si Bongbong Marcos ay makakaharap ni Joe Biden, siguro ito'y magandang panukala sa kanya. Gaganda pa ang pangalan ni Mr. Bongbong Marcos, a way of redemption sa masamang pangalan ng mga Marcos sa bansa. Pagpunta niya kay Joe Biden, Mr. Joe, I am Bongbong Marcos. I'm the son of the dictator. Meron akong panukala. Ang gawin natin, pag-isahin natin ang Quad, pag-isahin natin ang European Union, mga maliliit na mga bansa sa Africa. Nandoon si Joe Biden, by the way, humarap siya doon sa mga pinuno ng mga African countries. How many countries? 27 countries, I think, sa Africa. Nakipagkita kay Joe Biden, nagkaroon ng pulong, nagbigay ng talumpati si Joe Biden. Ito'y magagamit na marahuyo ang mga African countries na ito, hindi lamang sumama sa G20, Government of 20, kundi sumama na sa buong puwersa against China. Kagaya ng ginawa nila dito kay Vladimir Putin. Kailangan lamang yung mga maliliit na bansa like the Philippines, huwag nating ipakita sa China, maliit kami. Isang oras lang, talo lang kami. Ayokong makapag-away sa... Yan ang ukali ni Rodrigo Duterte. Ang Amerika, time and time again, sabi nila, we will support. We will back you up. We will be with you. Laban sa China. Dapat sinasamantala ito, Mr. Bongbong Marcos. Dapat yung the tide of time should change. Tingnan ninyo ha.
Kung ang mga ito, European Union for example, and then the Quad, and then ASEAN, Association of Southeast Asian Nation, kung ang tatlong organisasyon na ito magkasama-sama in economic term, kung alisin ng China ang supply natin ng bigas, doon tayo bumili sa Thailand ng bigas. Kung ang elektroniko pinutol ng China sa ating mga kasama sapagat nagalit na, doon tayo sa Taiwan bumili. Di ba? Self-sustaining itong mga organisasyon din na ito Isolate China. The way to fight the blatant actuations of China against these countries. Dapat ganoon ang gawin di ba? Tingnan ninyo. Tinitingnan ko itong chart ng mga bansa na inaapakan ng China sa kanilang hanabuhay. Ang Japan, Amerika, Germany, South Korea, France, New Zealand, Canada, Australia, United Kingdom, Norway, Mongolia, Philippines, Sweden, Czech Republic. Ang mga ito bumubuo ng 406 vital products na ginagamit basic ng China para mabuhay ang kanyang mga mamamayan. 406 products. Ang masaklap nito, kung ito'y mawawala sa China, hindi tatagal ang China ng mabubuhay. Babalik ito sa panahon ni Mao Zedong. Sa Japan lamang, bale 114 vital products. 114 vital products basically needed by the Chinese to live. Pag pinutol ng Japan, malulumpo ang China. Kaya kailangan dito magkaisa lamang na magkaroon ng block. Ang key rito ay cooperation upang putulin ang pang-aabuso ng China. Tingnan ninyo ito mga ilang mga nakita kong mga records dito. Ito'y sa ginawa nating research. 406 items na iniimporta ng China sa mga bansang binanggit ko kanina. 70% dito ay mga main products sa ikabubuhay ng China economically. 171 of these items imported by China to these countries ay nasa sa mga pinakang vital aspect ng manufacturing sector ng China. Antakin mo yan, Like, alam niyo yung siguro, iniisip ko ito habang ako'y nagsasagawa ng research. Tinatanong ko sa sarili ko, teka muna, kung lumaban for example ang Australia ng tutuhanan na, ngayon talagang lantad na lumalaban ng Australia single-handedly laban sa China. Kung lumaban ng tulan ng China ang supply na pangangailangan ng Australia, mabubuhay kaya ang Australia? Ang counter riyan, sabi ko na nga, is the unified agreement ng mga free countries. Ang mawalang produkto galing sa China, suplayan ng ibang mga bansa. Lalaban ba ng talagang hantaran ng China sa mga ganito? Sa akin pong pananaliksik, hindi. Bakit? May prueba Kung ang ginagawa ng China sa isang bansa ay pang-aabuso, walang magagawa, especially kung ang bansa maliit. Kagaya for example, naalala ninyo, noong pumalag si Rodrigo Duterte kay Xi Jinping, Mr. Xi, you know, this one, we want this too. But you are refusing to give it. For example, the West China Sea. Sabi ni Xi Jinping, pumapalag ka ba, Rodrigo?
Yung mga imported na saging galing sa Pilipinas, ibasura. Pinutol ng China yung importasyon ng saging sa Pilipinas. You remember that? Pinutol ng China. Nagalit kay Rodrigo Duterte. Pinutol ng China yung importasyon. Yung mga saging na nandoon na, itinapon sa basurahan. Hindi makapalag si Rodrigo Duterte. Okay na, Mr. Xi. Okay na. Give us the chance to be a province of China. Okay ta? Ganyan ang China sa mga maliliit na bansa. Whereas, kung ang Pilipinas ay nag-iisip ng maluwag, punta na si Bongbong kay Joe Biden. Mr. Joe, may proposal. Unification ng mga bansa na inaapi, dinuduhagi, harapan, hantaran na binabastos ng China. Labanan na natin ito. It's time. Diba? Naalala ninyo yung ano pa ba yung isang, may kaso riyan, hindi ko lang maalaala eh. Australia. Saan ba yung aking, may note akong ginawa sa Australia. Yung Australia kasi, isa yan sa pinagkakakitaan ng China sa paggawa ng kanilang mga malalaking mga produkto, especially in electronics, mining, or isa sa mga elemento na ginagamit mainly ng China sa kanilang manufacturing ng mga electronics. 70% na mga elektronikong gawa sa China ginagamitan ng mineral na ito na imported from Australia. So kung ang Australia kasama ng Quad, kasama ng ASEAN, kasama ng European Union sa pagsalungat sa China, malakas ang loob ng Australia na gawin ito. Siguradong malulumpo ang electronic industry ng China. And also America. Alam ba ninyo na yung mga produkto galing dito sa Amerika, mga agricultural products, 90%, 90% ng mga agricultural equipment, agricultural supplies, kagaya ng mga abono, mga traktora, bulldozers, heavy equipments na yan, mga ganyan, yung mga components niyan, imported ng China galing sa Amerika. Kaya even if China imports only about 15% from the United States, ang mga produkto namang kinukuha ng China sa United States ay mga nabibilang sa mga unique na mga produkto na kapag ito'y tinigil ng Amerikang i-supply sa China, baldado ang China. Agricultural products. And China is reliant also on agriculture. Lalo na noong mga panahon ni Mao Zedong. So, kumbaga, ito'y kailangan lamang magkaisa rito itong mga bansa na ito. Bilyon-bilyon na halaga ng mga produkto ang pinagsasandalan ng China, ginagamit ng China sa pambubuli sa mga bansang sa tingin niya ay napakaliliit kagaya ng Pilipinas. Kaya ang Pilipinas, tambakan ng kriminalidad na galing sa China sa pamamagitan ng pogo. Ilang beses nang nagpaabot ng note verbal. Ang ganda pang pakinggan eh. Note verbal. Diplomatic protest. Sandamakmak na. 1,000 ng mahigit. Nakinig ba ang China? Hindi. Bakit? Ang tingin nito sa Pilipinas, maliit. Bakit? Kumpirmado. Sa mata ni Xi Jinping ang Pilipinas ay maliit. Bakit kumpirmado? Si Rodrigo Duterte mismo may sabi. Wala pang siyang araw, bagsak na ang Pilipinas. Sabagat sa ulo ni Duterte, ang pakikipaglaban sa China, isa lamang ang paraan, gera. Not thinking outside the box. Kailangan medyo presidente ka, maluwag ang kaisipan mo, meron kang ingenuity para sa hinaharap ng bayan. Di ba, Judge? Judge Season? Di ba ganyan? Utak. And it is our time
Kung ako kay Bongbong Marcos, instead na pumunta ako kay Xi Jinping sa January, na alam natin bubulahin na naman ito. Kung ako as a sign of protest, sabihin ko kay Xi Jinping, ipagpapalibang ko muna, Mr. Xi Jinping, ang biyahe ko riyan. Until after na ma-resolve natin ang iyong blatant abuse of the Filipinos. Dapat ganun Mr. Xi Jinping, I am BBM. I am the son of the Philippine dictator. My father reigned the Philippines for 20 years. And I plan to do this. In fact, I want to change the Philippine Constitution. As term of the president is concerned, I want to have a re-election. 5 years each. 2-term, 10 years, plus 6 years. That will be 16 years. Bongbong Marcos. Kailangan ko ang pera. So, kailangan magkaroon ako ng maharlika investment. Kailangan ko yan sa lamesa ko immediately. Bago magpasko, permado ko na. Para sa ganun, marami akong pera. Early gift for the President of the Republic of the Philippines, who will be visiting Xi Jinping in January. BBM, sana magising ka rin. Sana, sir, Mr. President, if I were you, sabihin ko kay Xi Jinping, Mr. Xi Jinping, I apologize, but I will not be coming in January. I will suspend my visit to China until after some basic problems are resolved between us. West Philippine Sea as the main subject. Dapat ganun, sir, di ba? Dapat ganun And then tawag ka, red line. Hello, Mr. Joe Biden. This is BBM, the son of Maharlika. I want to propose an organization for you so that the countries as small as the Philippines will also be as big as the United States in form and in shape because we are united. Diba? Galing pare ko. Diba? Yun ang ating mga panukala, mga kababayan. Yun ang ating paraan upang sa ganun ang maliit ay maging malaki. Kung lalabanan ng China at tooth for a tooth, kung anong ginawa sa inyo, yun din ang gawin ninyo sa kanya. Ganun lamang yan There is strength in union. Diba? Kahit sa mag-asawa Kahit sa mag-asawa Kung yung tatay lamang sabihin sa mga anak, mga anak, ako ang tatay ninyo lasinggero yung tatay. Huwag kayong bastos Huwag kayong mga apiseba. Sabi ng mga anak, maniwala ka tatay ko, lasinggero yan Pero kung ang tatay maayos, kasama pa si nanay, sabi ng nanay ang ilaw ng tahanan, mga anak, wala sa pamilya natin ang balasubas, wala sa pamilya natin ang mapagsamantala, kaya gawin natin ang tradisyon ng pamilya. Opo, nay, opo, tay. Diba? Ganun lang yan Pero kung sasabihin mo, pwede ba gawin mo na lang akong ampon ninyo riyan, province of China? Tarantado pala di ba? Di ba? Anong, kung ikaw tatay, sabihin mo doon sa kapitbahay mo, pwede ba kampunin mo na lang ako? Anong sasabihin ng mga anak? Itong tatay ko na ito, gago talaga ito Hindi magbahanap buhay ng maayos Para buhayin kami, magpapaampun doon sa kapitbahay namin. Kapitbahay, panahon na upang ikangay tingnan nating maigi. Sabi ko nga kanina, think outside the box. Mag-isip tayo ng maayos para sa hinaharap ng ating bansa. Yun ang ating issue. Yun ang ating usapan. Inside, Guro-Guro, Opinion, and Saturday Live.
Well, hari naman na ikangay sa maliit na tinig natin na ito ay may paabot man lang natin sa ating mga kababayan yung mga bagay-bagay na ikangay makapagpapaluwag ng ating kaisipan, makapagdaragdag ng ating kaalaman, makagawa tayo ng mga hakbang kung sakaling ito'y kailangan. Finn Camasis, nanonood sa atin. Thank you very much, Finn, and welcome sa ating FSL. Bagong pangalan natin ito sa ating Fun Saturday Live. Kay Carmela, Carmela Tanyada, thank you, Carmia. Alam kong ipinamahagi mo na ang ating programa. And by the way, paalala natin sa inyo mga kababayan, just in case na hindi ninyo nasimulan ang programa natin, kindly advise yung mga kaibigan ninyo. At kayo na rin, it would be wise na ikangay pagkatapos ng programa natin na ito, ay i-replay natin from the very beginning ang ating Fun Saturday Live para naluluwagan ng ating kaisipan at nakakapulot tayo ng konting kaalaman, di ba? Di ba, Sir Judge? Sir Judge Victor Season, thank you, sir. Jacqueline Formalejo Regidor. Palagay ko, Bicolana ito eh. Jacqueline Formalejo Regidor, watching us today. Rodmon, thank you, pare ko. Maraming salamat from Marietta, California. Sabi nga pala ni Jacqueline Formalejo Regidor, good morning po. Thank you, sir. Judge Victor Season. Yes, Joma Season, sir. Sandali. Dito muna tayo, sandali, sa YouTube. Ito'y handed down to me by my loving wife. Gusto kong batukan ng asawa ko. Sinisenyas na ako, batukan kita riyan. Ano ito? Si FC Baidal. Good morning po sa inyong lahat dyan. And Sir Furel. Thank you. Maraming salamat, FC Baidal, dyan sa YouTube. Parikoy, thank you. At saka isa pang mahilig maglamyar na ang aming city assessor, si Ed Tolosa at saka Maring Didi. City assessor. Ano nga yung judge, yung bansag mo rito kay Sir Ed? Paalala mo sa akin, nakalimutan ko na eh. Ang aking kapatid, si Ate Nance, kumusta na lamang daw? We are watching, regards na lamang sa buong pamilya. There you are. Thank you, Ate Nance. Maraming salamat. You take care. Malapit na ang birthday sa Valentine's Day. And of course, ang aming Cora Parroco na nagpasilang ng simbang gabi sa Our Lady of Victories, Father Victor Paloma, watching us today. Thank you, Father Vic. Maraming salamat. Thank you sa lahat ng alalay, sa lahat ng prayers na pinagkakaloob mo sa aming lahat. Okay. At sa halos 22 taon na panunungkulan dito sa Our Lady of Victories, liban pa sa pagiging chaplain sa Philippine Armed Forces of the Philippines, liban pa sa pagiging paroko sa iba't ibang mga simbahan dito sa New Jersey. And finally, bago sa kanyang retirement, naging paroko namin dito sa Our Lady of Victories. Siya ang aming, anong tawag niyan, nagpasimula ng simbang gabi rito ng alas 5 ng umaga. Danachu! Parekoy! Ang pinakang magaling nating financial analyst at saka broker, insurance, Danachu, dito sa New Jersey. And we have a brand new name, Yam Karki. Okay, ano? Ano ito? Japanese? Yam Karki. Thank you for watching. Maraming salamat. At saka welcome sa ating FSL, Yam Karki. Raul Villanada, everything is made in China now. Kahit na posporo. Kahit na posporo. Alam mo ba pare ko, ito yung mabanggit ko lamang parang Raul Villanada. Mabanggit ko lamang ito pare ko. And this is true.
Ito'y totoo. Ito'y hindi buladas. Hindi rin ito fake. Mismong ito'y galing sa isang professor ng China. Sabi niya, there is a joke in China. Professor ito ng number 1 na university sa China. Sabi niya, there is a joke in China, here in our country, that everything here is fake, but your mother. Mataka mo yan, pare ko. Professor ito ng China. Mismo siya nagsabi sa kanyang isa sa mga lectures, nagbigay siya ng isang joke. You know, my students, this is one thing to remember. Everything here in China is fake, but your mother. Altakan mo yan. Pagkatapos, binanggit niya pa. From luxury items like Gucci bags and Rolex watches, your daily necessities like Duracell batteries, Head and Shoulder shampoos, you expect. Everything here is fake, but not your mother. Mantakin mo yan. And then, ito'y mga prueba ito ha. Sabi ko sa inyo, we are not peddling fake news dito Ito'y galing sa Rouse International, R-O-U-S-E, Rouse International. Sabi nila, 12.5% of China's export, or more than 1.5% of the gross domestic product of China, are counterfeit. Rouse International yan. 12.2% ng mga exports ng China. O kaya 1.5% ng gross domestic product ng China ay mga falsifikado. Counterfeit. Galing sa Rouse International yan. US Trade Representative. Anong sabi nila? Ang Amerika ay nawawalan ng $29 billion dahilan sa mga counterfeit products na ito galing sa mainland China. Woo! Puso ko sa bayan ko. Nakakita mo na yan, Sir Judge. Yun ang sinasabi ko Marami kayong matututuhan dito sa atin, Yam Kirby. Everything is made in China now kahit na posporo, sabi ni paring Raul Villanada. And then, bagong pangalan din natin ito, Lina Flor Lansang. Thank you for watching, Lina Flor. Maraming salamat. Also si Nelly Madanay Chan, also with us today, Nelly Madanay Chan. Galing. Thank you. Bagong pangalan din natin ito. At saka si paring De Vera Mondala Leo de Lope. Sabi niya, good morning na lamang, Furel. Madaki mo yan, pare ko, 12.5% ng export ng China, fake. 1.5% ng gross domestic product ng China galing sa mga fake products. Number 1 source ng counterfeit product in the world, sabi ng US Trade Representative. 3 billion fake listings ang naiulat ng Amerika from China in 2018 alone. 3 billion. Woo! Grabe. 3 billion fake listings galing sa China in 2018 alone. Mantakin mo yan. In China accounted for more than 30% ng Amazon foreign vendors. Kaya ayon sa Amazon, fake products became rampant sa Amazon. Grabe, no Grabe, Ikaw, loko mo kami, Loko mo kami, Kaya dahilan dito yung Amazon, in fairness to Amazon, di nila pinababayaan ito,
Kaya ang Amazon ay nagtatag sila ng isang malaking departamento sa kanilang kumpanya. Ito ang Counterfeit Crime Unit na itinatag ng Amazon noong 2018 at 2019. Dahilan sa paglaganap ng mga palsipikado mga produkto na inilulusot sa magitan ng transactions ng Amazon. 30% na mga produkto ng Amazon galing sa mainland China. Kaya sabi ng Amazon dahilan dito lumaganap ang mga fake na mga products sa kanilang negosyo. Kaya nagtatag sila ng Counterfeit Crime Unit ng Amazon. Ang kanilang trabaho ay upang halughugin ng mga produkto nila, malamang kung alin ang mga palsipikado. Matindi yan, ha? Matindi! One, Saturday Live! Saturday Live! Kaya sabi ko na nga, Mr. BBM, kansilahin mo na lang yung dala mo riyan sa China. Bubulahin ka lang riyan Bubulahin ka lang riyan. Pag ikaw ay pumunta ng China, kagaya ng mga pagsisinungaling at pagbubula ng consular official ng China dyan sa Pinas. Paring De Vera Mondala, Leo De Lope, good morning na lamang, Fiorel. Diyan sa atin sa Boracay, ingat kayo mga kapitbahay, especially kung kayo ay diyan magpapalipas ng Pasko, o kaya before and after Christmas, o kaya before and after New Year, diyan sa Boracay, sapagat lumalala ang kalagayan po ng mga sinkholes o mga uka sa ilalim ng lupa diyan sa Boracay. Ayon ito sa Mines and Geosciences Bureau ng Pilipinas, Engineer May Magarzo, ang pinuno ng geologists ng Mines and Geosciences Bureau diyan sa Pilipinas. Diyan sa Boracay, ang isa sa mga paliwanag nito, liban doon sa sinabi nitong si May Magarzo, na simula noong 2018, nakita nila 798 na mga butas sa ilalim ng lupa ang natugay-gaya nila. 2018, 2019 naging 801, 2020 naging 814, 2021 naging 815, at ngayon ay binabantayan nila ang palala ng pagdami ng mga uka open sa ilalim ng lupa, hindi nakikita sa ibabaw sapagat kumpleto pa ang surface. Ang mga paliwanag nila dahilan nito sa anong tawag nila, yung mga lindol-lindol daw kung ano-ano. Pero ito po ang isa sa mga paliwanag ng isa sa mga kaibigan natin dito na magaling dito sa ganitong uri ng kondisyon. Kasi dito sa Amerika may mga sinkholes din. Ang isa riyan, especially ang kondisyon ng Boracay, yung kanilang fresh water sa ilalim ng lupa ng Boracay ay mabilis na nasisip-sip consumption ng mga residente ng Boracay, especially ang sandamakmak mga nag-usbungan na mga hotels riyan na kailangan ng milyon-milyon na galon ng fresh water, hindi lamang sa pag-inom, kundi sa iba pang mga pangangailangan. Ang fresh waters na ito, wala hong dam ang Boracay. Walang imbakan dyan ng tubig na mapagkukunan. Kaya ang mga kinukuhang inumin riyan, pampaligo na mga turista riyan sa Boracay, galing sa ilalim ng lupa. Yung mga tubig na yan na dati puno sa ilalim ng lupa, na nakauka sa ilalim, yun ay nasisip-sip para sa pangangailangan ng mga residente turista ng Boracay. Sa pagsip-sip na yan, walang replenishment, kaya naging empty ang mga hollow grounds na ito sa ilalim. Kaya empty, wala ng tubig. Kaya siguro yung mga naandyan sa atin, mga Mariko, kayo mga nasa DENR, Department of Environment Natural Resources,
At kayo mga nasa gobyerno, siguro maglagay na, magsaksak na kayo riyan sa Boracay na mga desalination machines upang sa ganon, yung tubig dagat ay pwede ninyong magamit na inumin at saka pampaligo ng mga residente rito. Pakinggan natin si Rafael Busana. ABS-CBN, meron tayong dagdag na report dito sa bagay na ito from Boracay. Pinag-iingat ng Mines and Geosciences Bureau ang mga residente at turista lalo't posible umanong lumubog ang mga gusali sa pagguho ng lupa bunsod ng mga naturang sinkhole. Ang sinkhole ay ang pagbaba o pagkabutas ng lupa kapag natanggal o nawala ang suporta sa ilalim dahil sa lindol o dahil sa pagbaba ng tubig sa lupa na nagdudulot naman ng erosion. Ayon sa MGB, kabuuan ng Boracay ay calcium carbonate o limestone na unti-unting natutunaw kapag tinatamaan ng asido. Noong 2018, 789 ang sinkhole na natukoy sa Boracay matapos ang isinagawang hazard mapping. Tumaas ito sa 801 noong 2019, naging 841 hanggang sa kasalukuyan. Kaya ang abiso nila sundin ang capacity ng Boracay, bagay na para sa alkalde ng Malay ay kanila namang ginagawa. Dagdag ni Mayor Bautista, lahat ng istruktura sa isla ay itinayo ayon sa mga regulasyon. Basta hindi tayo bababa sa 4,000 a day. Ang anong capacity kasi dyan ng kanina, 6,400 o 6,500 tourists a day. Dapat ma-identify din yung saan banda yung mga sinkhole na yan. Maging ako ng mapa yan sa MGB para malaman natin kung gaano kalaki at hindi pwede lagyan ng structure dyan kasi mayroong sinkhole. So malinaw, Alvin, sa panayam kay Mayor Frolibar Bautista na maging siya ay hindi pa niya natutukoy kung nasan itong mga sinkhole na to. Samantala, ilan naman sa mga turistang nakausap natin kanina ay hindi pa masyadong alam itong balita tungkol sa mga sinkhole. Anila, ang kanilang priority sa pagpunta dito sa Boracay ay para nga mag-enjoy kasama ang kanilang mga pamilya dahil matagal na nilang pinaghandaan at hinihintay talaga itong pagkakataon na mag-spend ng bakasyon ngayong Pasko at Bagong Taon sa kasama ang kanilang mga pamilya. Naputol na si pare natin, Rafael Busano ng ABS-CBN. Thank you, Raf. Maraming salamat, pare ko dyan sa ABS-CBN. Ano nga yun? Mga calcium something. Yung tubig yan na sinipsip. Kaya nabutas na sa ilalim, gawa ng wala ng laman ng tubig, yung area na yan na kung saan naandyan ang consistent na daloy ng fresh water. Naalala ko na naman tuloy yung congressman Ano yan? Yung mayon hindi na naman mapakalay. Yung taal. Ano yan? Kuhan sir nagmumurukol yun na naman sir yung mayon hindi humapuknat-puknat yung pagbuga ng usok dali. Congressman ako Magaling ako. Tawagin mga yung si Senator Mark Villar. Magdala siya ng PVC pipe na gawa sa China. Pagkatapos butasan ng tagiliran ng mayon para sumingaw, hindi na sumabog. Congressman ako Magaling ako Kaya ito, PVC pipe. Maglagay ka ng ilang butas sa tagiliran ng mayon. Para sumingaw. Para hindi na sumabog. Ikaw, Zachary, engineer ka? Electronics engineer. Lagyan mo ng butas ng tagiliran. Sabi naman ng isang abogado, magaling din. I'm attorney. I'm an attorney. I know better. Ang akin yung mga pobre riyan. Para hindi na magutom. Yung pildoras na kinakain ni Armstrong doon sa buwan. Mukha ang bibig. Nga. Batuhan ng pildoras. 6 na buwan ka. Hindi kakain. Hindi ka magugutom. Abogado ako. Kaya makinig ka sa akin. Yun ang mga congressmen natin riyan ngayon sa Pinas, mga kababayan ko.
Kaya noon sabi ng Bangko Sentral, ano ang sabi ng Bangko Sentral, ha? Bangko Sentral ng Pilipinas ito, BSP, ha? Sila mismo ay nagsabi sa survey nila na ayon sa kanila, yung mga consumers natin, mga Pilipino, yung mga kumakain riyan, hindi pa kumakain ng pilduras na galing ah, sa mga astronauts natin, ano, ha? At hindi pa nabubutasan yung Mayon Volcano para sumingaw. Sabi ng Bangko Sentral ng Pilipinas, yung mga Pilipino sa survey, official na ginawa na survey, yung mga Pilipino at mga negosyanteng nakabase sa Pilipinas, Filipino consumers and Filipino businessmen, sabi nila wala silang kumpiyansa sa kalagayan ng ekonomiya sa bansa. Walang kumpiyansa. Ito'y sabi mismo ni Senior Director Rodentor Paulo Alegre. Ang sentimiento ng mga Pilipino sa survey na kanilang isinagawa, napag-alaman nila na walang kumpiyansa. There is no confidence or weak confidence among Filipinos and businessmen in the Philippines sa hinaharap ng kabuhayan, ng negosyo diyan sa bansa. Sino nga namang maniniwala na aasenso ang bansa? Sabi ni BBM noong kampanya, mga kababayan ko, boto ninyo ako sapagkat sisiguruhin ko sa inyo, pag ako ang ginawa ninyong presidente, ang 1 kilo ng bigas, 20 pesos. Ngayon, 55 ang kilo ng bigas. Mag-iisang taon na. Mag-iisang taon na si BBM. Yung kanyang campaign promise, 20 pesos ang 1 kilo. Ngayon ay 55. Filipino confidence, sabi ng Bangko Sentral, it is eroding. Bumabagsak ang kumpiyansa ng mga Pilipino sa ekonomiya ng bansa. Hindi aking galing yan. Yan ay galing mismo sa Department of Economic Statistics ng Bangko Sentral ng Pilipinas. Eroding. Bakit? Presyo ng bigas, 20 daw ang sabi ng presidente. Napakinggan ninyo yung isang ordinaryong sabi ninyo, 20. 55 ho, gutom na kami. Last week yan, ha? Pakinggan natin sandali ang ANC. Merong report sila tungkol dito sa kumpiyansa ng mga Pinoy. Filipino consumers are more pessimistic in the fourth quarter due mainly to inflation. The Philippine Central Bank's confidence index declined to negative 14.6% this quarter, worse than the third quarter's negative 12.9%. The consumers who participated in the survey cited the faster increase in the prices of goods, low income, higher household expenses, and few working family members. Meanwhile, business confidence also weakened this quarter to 23.9% from 26.1% in the third quarter. The businesses cited the rising costs of raw materials, fuel, higher interest rates, and the peso's appreciation for the weaker sentiment. Both consumers and businesses also have a similar outlook for 2023, with some consumers holding off buying big-ticket items and some businesses holding off on expansion plans. Kahit na ninyo, pessimistic, walang kumpiyansa, walang tiwala, malungkot ang kanilang kaisipan as far as the economy of the Philippines is concerned. Negosyante, ganun din eh. Pagkatapos gutom. Bakit? Sabi nga ng report ng ANC, ang dahilan ng pagiging pessimistiko o kaya negative ang thinking ng taong bayan sa ekonomiya, dahilan sa mga patuloy na pagtaas ng presyo ng mga bilihin, walang humpay. Mantakay mo talong na lamang mag-i-importe ka pa sa China.
Sibuyas, bawang, importa sa China. Bigas, importa ka sa Burma, sa Thailand. Mataka mo ito, mga bansa na ito ha. Nung araw, nung itinatag yung IRRI, way back sa panahon pa ni Macapagal, yung mga ito ay pumupunta sa Pilipinas. Mga scientifico na mga bansa na ito, pumupunta ng Pilipinas, pinag-aaralan bakit ang Pilipinas ay tinawag na rice granary of Asia. The main supplier of rice from Asia and the world is the Philippines. Was pala kasi noon pa. Noon pa yan. Ngayon wala na, importer na. Saan ang gagaling mga bigas na kinakain ng mga Pilipino ngayong imported? China, Thailand, Burma. Matakay mo yan? Yung mga yaan, nagpadala ng mga kinatawan sa Pilipinas para mag-aral ng mga makabagong teknik, pamamaraan ng pagsasaka sa Pilipinas at mga hybrid na mga palay na nadiskubre sa IRRI dyan sa Pilipinas. Ngayon, importer tayo. Bakit? Hanggang sa kasalukuyan, nakala natin magbabago na ang takbo ng agrikultura. Department of Agriculture sa Pilipinas. Akala natin magbabago na. May sekretaryo tayong naglalamierda sa labas ng bansa every now and then Paano maasikaso ang mga problema ng Department of Agriculture ng inyong sekretaryo wala lagi sa Pilipinas? Paano? Pagkatapos instead na yung mga problema ng mga magsasaka ang asikasuhin, magamit ang land bank na kaya itinatag ay dahilan sa kapakanan ng mga magsasaka, mga mangingisda na hindi man lamang natutulungan ng pera na galing sa land bank. Ito ngayon, yung pera ng land bank kasama ang pera ng mga mamamayan na nakaimbak sa central bank, gagamitin dito sa Maharlika investment. Kaya kung ito ay madiskaril, mati kayo. Sino ang magiging chairman nito? Huwag daw ang presidente. Pero ang presidente kasama pa rin sa board. Ikaw pare ko. Logic pare ko. Kunyari siyam ng mga board members. Kunyari ang chairman of the board ay ang governor ng central bank. Kunyari, governor ng central bank. Ang isa sa mga director mo sa board, yung iyong presidente mismo ng Pilipinas. Kasi kasama siya nirevisa yung board provision, officials provision ng naturang panukala na Maharlika investment. Dahilan sa angal ng mga mamamayan, wag na daw ang presidente. Alisin mo na ang presidente. Wag na siya ang chairman at saka chief executive officer. Doon nga sa revised provision na yun, hindi binanggit yung chief executive officer. Yung chairman lamang o presidente na hindi presidente ang hahawak ng naturang posisyon. Pero ang presidente kasama sa board. Ngayon, pare ko, ito'y usapan ng isang kindergarten lamang. Yung board, kunyari siyam sila. Ang presidente ng board ay chairman ng Central Bank of the Philippines. Pero kasama mo sa mga miyembro mo ng director, board of directors, ang presidente mismo ninyo ng bansa. Ikaw ba'y makakaangal pag sinabi ng presidente, psst, ito nga ang gawin mo. Hindi, wala ka maangal. Pare ko, niloloko lamang nitong mga proponents na ito. Sabi ni BBM, priority yan, ha? Kailangan nandiyan yan sa lamesa ko bago mag-Christmas. Kaya may pamaskong maaga ang mga congressmen kay President Marcos. Approve ba? Pa-approve Walang cheche bureche, walang kuskus balongos, walang reklamo. Psh! Approve kagad. Approve. Pakpakan kagad. Approve Di ba pare ko?
Wala na. Minuto lang pinag-uusapan riyan. Approve! Maharlika! Maharlika Sovereign Fund. Ayos, pare ko. Wala na. Bakit? Presidente mismo may gusto eh. Yun ang inuna. Pakinggan natin si Harleen Delgado. Meron tayong report dito. UNTV. Harleen, alika nga iha. Report mo nga yan sandali. Ano nga ba yon? The Senate is still awaiting the final version of the proposed Maharlika Investment Fund, or MIF, from the House of Representatives. House Bill 6608 hurdled both second and third reading on the same day after President Ferdinand Marcos Jr. certified the bill as urgent. Senate President Juan Miguel Bigzubiri says the Senate would probably begin the committee hearings on the proposal in mid-February of next year. Both chambers of Congress are currently in session break until January 23, 2023. The Committee on Banks, Financial Institutions and Currencies will lead the proceedings on the proposed MIF, with neophyte Senator Mark Villar as its chairperson. Villar has yet to comment on the matter. Zubiri notes that the speed of the bill's passage will depend on the ability of the committee's head during the course of the hearings and debates. The Senate President vows that the proposal will undergo the proper legislative processes and that the Senate will study the proposal. For Senate Minority Leader Aquilino Coco Pimentel, the upper chamber must ensure that the bill will not be rushed and will undergo scrutiny. Pimentel says they have to examine the proposed measure down to the smallest detail. The minority bloc also questioned the need to certify the bill as urgent. Pimentel believes it could be an abuse of presidential powers, citing the constitutional requirement that there must be a public emergency or calamity in certifying the need for the bill's immediate enactment. Senate Deputy Minority Leader Risa Hontiveros also questioned the president's move, saying that the government should urgently address instead the high prices of commodities, increase in salary of teachers and health workers, and immediate aid to various sectors. This Maharlika Wealth Fund is premature and a misplaced priority. Distracted na naman tayo. Harleen Delgado, UNTV News and Rescue. We serve the people. We give glory to God. Thank you, Harleen Delgado. Thank you sa UNTV. Thank you kay paring Daniel Razon. Salamat sa inyo lahat riyan. Regards and Merry Christmas in advance. Ano yung Risa Hontiveros? Hindi napapanahon eh. Well, actually, hindi lamang si Risa ang umaangal eh. Diyan sa Kongreso, sa lower house, pabayaan na ninyo. Lahat yan mga sip-sip eh. Wala kayo magagawa riyan. Kayo mga mamamayan na kinakatawanan itong mga tao na ito sa Congress. Forget it. Kalimutan ninyo. Tapos na. Ang pangangailangan sa inyo, ibinoto na ninyo itong mga congressmen na ito. Itong mga ito, wala na sa inyo ang loyalty. Maaalaala lamang kayo pagdating uli ng eleksyon. Saka kayo babalikan at bubusbusan riyan. Pagsisinungalingan, pag kayo naniwala, okay na naman tayo. Pagkatapos ng eleksyon, eto, naandyan na yung mga linta, sabi nila. Mga linta na color-coded. Color-coded na mga linta. Ngayon, si BBM ang presidente, kaya yung mga galing sa iba't ibang partido, noong bago mag-eleksyon, nakatanghay na ngayon roon. Kaya yung bill na sabi ni BBM, gusto ko nyo na priority wala pang ilang oras tapos. Walang laban. Paring Jess Rafael. May nalaman ka bang lumaban ron? Wala. 6 na congressmen lamang. Out of 200 congressmen natin dyan. Wala, 6 lamang. Ngayon sa Senado, maaga pa medyo nakikiramdam yung mga senador. Nakikiramdam. Ang iba riyan to the extent na magpahayag sila ng kanilang mga damdamin para matansya nila ano ba ang reaksyon ng taong bayan sa sasabihin ko ngayon. So pakinggan natin si Sandra Aguinaldo ng GMA. Meron siyang dagdag na report. Galing naman ito sa feedback
na mga senador. Matapos ang pagpasa ng Kamara sa kontrobersyal na Maharlika Investment Fund o MIF, nangako ang ilang senador na pag-aaralan nila itong mabuti bago isabatas. Kinwestiyon naman ni Senadora Riza Ontiveros ang hakbang ni Marcos na i-certify as urgent ang MIF. Certify urgent? Kung ang gawin munang kayang urgent ay ang pagbaba ng presyo ng pagkain para may disenteng Noche Buena, ang pagtaas ng sweldo ng mga manggagawa, lalo ang mga teachers at health workers, Pakinggan at ninyo ang yan. ayuda sa matatanda, solo parents at mga may kapansanan. Yun. Sa isang gift-giving event, natanong naman ng media ang ate ni Pangulong Marcos na si Senadora Amy Marcos na minsan nang nagpahayag ng agam-agam sa panukalang Maharlika Investment Fund. We will deal with it when it gets to the Senate kasi hindi ko na rin alam at mahirap magkomentaryo pa iba-iba yung mga amendment. Sa forum ng grupong Isang Bayan, nagpahayag ng pagtutol sa MIF si dating Supreme Court Associate Justice Antonio Carpio at dating Bangko Sentral Deputy Governor Diwa Gunigundo. Sabi ni Gunigundo, mapanganib ang hakbang na gawing seed money ng Maharlika Investment Fund ang pera ng Land Bank at Development Bank of the Philippines. Delikado rin daw na bukod sa pinag-aambag din ang Bangko Sentral ng Pilipinas sa MIF, ang BSP rin daw ang magsasalba sa Land Bank at DBP kung magkaproblema ang investment. If they fail because of this scheme, they could send tremendous shockwaves to the Philippine banking system. Sabi naman ni hindi wealth fund dahil utang at hindi sobra ang pampondo rito. This is now a question of wisdom and not of legality. Whether it is sound economic policy at this time, under the present circumstances, to increase the national government's debt burden and debt servicing just to create the Maharlika Investment Fund. Para sa GMA Integrated News, Sandra Aguinaldo, ang inyong saksi. Thank you very much, Sandra. Maraming salamat galing sa GMA. Thank you. Nakita na ninyo? Kailangang madaliin Paring Jess Rafael. Madaliin mo yan. Ako si BBM. Kailangan aprubahan yan bago mag-Christmas. Nasa lamesa ko na. Kaya yung mga sabi ng mga oppositionista riyan sa Kongreso, yung mga linta, nagkawag-kawag na, nagsip-sipa na sa binti ni Marcos. Kaya aprobado. Ilang segundo lamang, aprobado yung bill. Parang, anong pangalan nito? Parang Jess Rafael. Yung pamangkin ko, Jude Mordeno. Palagay ko, birthday itong aking pamangkin. Sandali, mamaya, may listahan tayo rito ng mga celebrants natin Kasama na yung isa nating kaibigan dyan, June Hornilia. Jude Mordeno nakaabang din ngayon sa atin. At saka si Jo Marie Intoy. Kala ko Jo Marie season. Jo Marie Intoy. Pare koy, welcome sa ating Fun Saturday Live. Welcome sa ating FSL. At sana maging maligaya tayo. Pag hindi natin nasimulan itong programa natin, ito'y buong-buo ng mga kaalaman pagkatapos ng ating live program. Right now, live program ito. Pagkatapos niyan, pakiusap lang, review natin from the very beginning, sabagat punong-puno ito ng mga katas ng kaalaman para sa inyo. At kung kayo'y naandyan sa YouTube, pakiusap lang. Kung maaari, pakisubscribe yung ating channel and then pakilike kung maaari. At saka ipamahagi na lang, pakishare na lang sa ating mga kaibigan riyan, mga pare ko'y, mga mare ko. Gawa ng hindi lamang mga breaking news ang mapapakinggan ninyo. As a broadcast natin na ito tuwing araw ng Sabado, meron din tayong insight. Yan ang ating mga opinion, mga kuro-kuro. Subalit kakaiba sa ibang mga opinyon, kakaiba sa mga kuro-kuro ng iba, itong atin ay base ito sa lahat ng mga data, mga tala, mga records, gazettes, na kung saan ay sinasagawa natin ng mga pananaliksik upang maihatid sa inyo ang views, ang insights, ang opinion
na ika ngay walang sabit. Ayon sa mga tala, mga records na inyo pong napapakinggan sa broadcast natin. Kaya nga din pakiusap lamang, kung hindi ninyo na simulan ng buo ang ating FSL, pagkatapos natin, i-review natin. At kung kayo ay naandyan sa YouTube, kahit na ito ay isang hobby lamang natin, ang ating adhikain maipakalat ang katotohanan, ang mga tamang mga balita, tamang mga kaalaman. Hindi lamang mga balita, meron din tayo mga greetings sa ating mga birthday celebrants. Ooh, wow, happy birthday. Ooh, wow, celebrate. We've been waiting all year to celebrate with you. That day is finally here, and so we sing for you. Ooh, wow, celebrate! Happy birthday, Robert Saison. Ito'y mga celebrants natin nitong nakalipas na Disyembre 14, araw ng Miyerkules. Robert Saison, Jessa May Azur, Ivy Salvo Ebalie, Jessa Serrano, Marivic Salvo Claros, Von Benson, at saka Sunny Novales. Sila mga may kaarawan itong nakalipas na araw ng Miyerkules, Disyembre 14. Nung Huwebes naman ay sina Alexander Emmanuel Quezada, Fel Consolacion, Joybel Corpus Bortabes, Michela or Misela Baldoz, Niza Ladaga, Princess Joy Avergas, Lilibeth Mojico, Viven Salvo Kitty Kate, Dane Cruz Tinimbang, Maylin Mata Figuracion, at saka Israel Ang. Sila ang mga may birthdays nitong nakalipas na araw ng Huwebes. Kahapon naman ay si LGU Santo Domingo at saka Romy Manuat. Ngayong araw na ito, ang very lucky celebrants natin today, Saturday, si Ver Garcia, Kathia Jane Salvo Lau. Okay yung pangalan nito, Kathia Jane Salvo Lau. And then si Viola Adaza, Juliet Sunga, John Paras Arts, anibersaryo ng kanyang kumpanya ngayon, at saka ang pare natin sa broadcast, Renen de Gea. Yan nung araw sa FM Manila. Renen de Gea today celebrating his birthday together with the rest of the group na nabanggit na natin. Bukas naman Sunday, Elizabeth del Rosario Bagolor, Verge Edubas, Myla Flor Tagailo Belbuena Adahar, Gina Mendoza Merida, si Sir Renato Diaz. Alala ko noong mga panahon natin sa Maynila, Sir Renato Diaz, Sarah Wilkins, Annalou Nabua, at sa Judith Smith. Sila mga may kaarawan bukas Sunday. And then, Dante Monte, Mel Ignacio Tambuong, Archie Pilia, Marietta Lamar. Aba, si Mariette pala. Diyan sa New York on Monday. Ang kanyang kaarawan, Marietta Lamar. And then Thes Bismonte Buates, si Cloud, sabi ko na nga Cloud Mordeno Resurrection. Happy birthday sa Monday. At saka yung kaibigan ko, yang si Cloud, pamangkin ko ito And then si Brother Akatito de Vera, yan ay celebrant din sa Lunes, Disyembre 19. Evelyn Salvo Panurel, ang ating sikat na artista, Isabel Rivas. Ang kanyang kaarawan ay this coming Monday also. And finally, Raymond Tolentino. Yan ay sa Lunes. At pangwakas sa mga celebrants natin sa Disyembre 20, araw ito ng Martes, Ramil Retardo, Jojo Magsino, Jane Lee Salvo Amil, Lalaine Corpus, Maria Socorro Hernandez, Ann Cuija, Jem Salvo Leonardo, Paul John Castillo, Melaine Salvo Salinel, Dem Razonable, Abulaine Apple, at ang pare natin si Jerry Austria,
Pare Koy, happy birthday on Tuesday. And of course, si paring Jerry Austria pala may-ari ito ng American Pinoy. American Pinoy dito sa Journal Square, American Pinoy dito sa Kennedy Boulevard sa City Line, at saka American Pinoy dyan sa Bergen. Yan ang may-ari nito, Jerry Austria. Celebrating his birthday this coming Tuesday, as well as our very close friend. Katunayan, parang kapatid ko na rin ito eh. Kasama natin si MacBoys, June Hornilia. Pare Koy, happy birthday on Wednesday. Martes pala, on Tuesday. Yan ay 20 ng buwan Disyembre. Sabi ko kay Mare, di kami makararating ni Kumari ninyo eh. Aking manay, hindi kami makararating eh. Naka-quarantine pa rin. But anyway, celebrate with fun and laughter. Parang June Hornilia. Sa kanyang kaarawan sa Martes, ang celebration diyan sa Hibachi. Huwag kayong pupunta roon ng walang invitation. Huwag kayong pupunta riyan ng walang invitation. Biro lang. Wala sa kanila yan. Akin yun eh. Akin. Kung nandirito lang yung Armenia's Cakes, Bread and Pastries, pauulan na natin sila ng cakes. Pauulan na natin si paring June Hornilia at saka si paring Jerry Austria ng mga cakes gawa ng Armenias. Meron ng 4-5 sangay sa iba't ibang panig ng Pampanga at saka ng Bulacan. Narito ang pare nating June D.T. Valencia. Sa mga residente at mga bumibisita sa Pampanga at Bulacan, kung may okasyon o wala man, kung ang hanap ninyo ay masasarap na breads, cakes, or pastries, tandaan ang pangalan, Armenia's Bake Shop. Armenia's. Sa Armenia's, makabibili kayo ng mga dekalidad na breads, cakes, or pastries. Sigurado, makukontento kayo sa mga breads, cakes, or pastries ng Armenia's. Kahit ikumpara pa ninyo sa iba. Subukan na ninyo. Tunay ninyong maiibigan. Bili na, order na, grab food na, now na. Armenia's Bake Shop. Bring home the best tasting breads, cakes, and pastries. Visit Armenia's Bake Shop on Facebook for details. Magaling ang aking pare. Yan yung words and music riyan galing mismo kay parang June de Valencia yan. Creativity that works. Eto nga palang Armenia's Cakes, Breads, and Pastries. May 5 sangay ito, Plaza Burgos sa Guagua, Pampanga. Ito'y katapat lamang ng mini shop sa Kingsborough Building sa San Fernando, Pampanga, katabi ng SNR, sa Diamond Subdivision, MacArthur Highway sa Balibago, Angeles City, katapat ng Savers Mall, Santo Rosario, Santo Domingo, Angeles City, katabi lamang ito ng Metro Bank. And of course, ang bagong sangay, diyan sa MacArthur Highway, Malolos City sa Bulacan, bukas na. Kaya Armenia's Cakes, Breads, and Pastries. Thank you, pare Koy. Maraming salamat, pareng June D.T. Valencia. Ano nga yung sabi rito ni pareng De Vera Mundala? Leo de Lopez, sabi niya, maraming sip-sip na kasing mga politiko ang laging bumoboto na lamang o ang laging ibinoboto na lamang ng mga butante. Ala tayo magagawa, pare ko. Gawa ng kailangan pa ng marami, mas nakararami sa mga kababayan natin. Ang kailangan consistently, hindi lamang sa panahon ng eleksyon, na ipapaabot sa kanila ang dapat na gawin hakbang upang ang isang demokrasya
ay tunay na mamukadkad, nararamdaman, nakikita, nagagawa ng bawat individual na mga Pilipino. Naturingan tayong demokrasya ang Pilipinas, but in reality, it is sad. Nakalulungkot na hindi naman talaga eh. Hindi naman talaga tayo tunay na demokrasya riyan. Bakit? Because political dynasties and because of businessmen who are politicians or politicians who are practicing as businessmen in their own offices. Yun ang masaklap riyan eh. Kaya tingnan ninyo, marami mga nagsasamantala riyan. Maging mga negosyante, walang respeto sa ating sistema ng gobyerno eh. Tingnan ninyo itong nahuli. Nahuli ng mga kinatawan ng National Bureau of Investigation. Ito'y sinalakay nilang isang residential condominium unit doon sa Eastwood. Sa Eastwood, ha? Isang condominium unit doon sa Eastwood City, sa Quezon City. Sinalakay ng NBI. Bakit? Sabagat, nagkaroon ng tip na natanggap ang NBI na isang residential unit doon ang ginamit na isang opisina na. Opisina ng wholesale general merchandise. Ang pangalan nito ay Brenterprise International. Brenterprise International, na kung saan ay naglagak ng isang tago na opisina sa loob ng residential unit doon sa Eastwood. Okay lang sana kung legal yung opisina. Ang opisinang ito ay nagsasagawa ng illegal na pagdaraya sa BIR, Bureau of Internal Revenue. Ang ginagawa nito, magpalsipika ng mga resibo ng mga kumpanya. Mahigit sa 1,000 kumpanya ang kliyente nito na kung saan ay dinaraya ang kanilang mga resibo upang hindi makapagbayad ng tamang buwis. John Consulta, GMA News. Go ahead, John. Ang opisinang ito ng Brenterprise International Incorporated na nakapwesto sa residential condo unit sa Eastwood sa Quezon City ang subject ng search warrant ng mga ahente ng NBI Anti-Organized and Transnational Crime Division. Sa impormasyong kasing nakarating sa NBI, gumagawa ang opisina ng mga peking resibo. Pagpasok sa loob, tumambad ang mga computer at sangkaterbang resibo. Pero sa kanilang pintuan, makikita natin na nakapaskil ang kanilang pinakapakay at ginagawa sa establishmentong ito. Una, ang pamimeke ng mga dokumento ng BIR at ikalawa ay ang pagpapanggap nila bilang mga tauhan ng corporators and suppliers para sa kanilang mga kliyente. Kumikita sila ng 0.8% noong amount na pinagawa doon sa resibo. Ginagamit ito upang mabawasan ang pagbayad ng tax ng mga kliyente. For example, itong mga resibo na binibili nila, seemingly, pinapalabas nila na sila ay gumastos. Ibabangga nila yung sales nila versus expenses, bababa yung kanilang income. So, liit yung tax na babayaran nila. Kapag gawa na ang umano'y peking resibo, meron silang mga courier na nakasign sa bawat area sa Metro Manila, maging sa mga probinsya. Aabot umano sa mahigit 1,000 kumpanya ang kliyente nila sa buong bansa. Ayon sa NBI, bilyong-bilyong piso na ang posibleng lugi ng gobyerno dahil sa mahigit 1 dekadang illegal na operasyon ng kumpanya. So far ngayon, ito yung pinakamalaki. Criminal case yan, may kulong yan, tax evasion din, tapos falsification din of public documents. Kinumpiska ang mga computer at cellphone ng mga inabutang tauhan para makuha ang lahat ng mga data hinggil sa kanilang operasyon. Itong mga na-recover natin na mga desktop computers at mga mobile phones ay isasubmit natin sa ating digital forensic. Yan, pag-aaralan natin based sa mga data na makukuha dito kung ano yung proper na kaso na isasampa natin. Para sa GMA Integrated News, John Consulta, ang inyong saksi. Masisisi ba ninyo itong mga negosyante na ito kung mantarantado sila sa gobyerno? Eh nakikita nila leading by example eh. Ang tingin nila ang gobyerno kurap eh.
Yun ang tingin nila eh. Ang gobyerno korap. That is one reason bakit yung Maharlika ay sinalungat ng husto ng mga mamamayan. Walang tiwala ang taong bayan sa mga nagpapatakbo ng pamahalaan. Korap eh. Ito ngayon, maging sa loob ng bilangguan, New Bilibid Prison. Ano ang mga sinasabi nitong mga inmates? Kagaya ng isang whistleblower na ito. Sabi niya, yung mga napatay o yung mga namatay na mga inmates doon, mga high profile na mga inmates, ibig sabihin, mga importanteng mga bilanggo na sangkot sa mga malalaking mga kaso like droga, mga kingpins ng drugs. High profile ang tawag sa kanila. Sabi nitong isang whistleblower, sabi niya, yun hong mga sinabi na mahigit na 50 na mga high profile, 30 rito, mga high profile na mga inmates na mga nangamatay nitong nakalipas na taon, hindi ho totoo na COVID-19 ang dahilan eh. Ang mga ito po ay tinakpan ng luna noong malaking trapal na parang sako ang itsura. Tinakpan po sa mukha, tapos sinigpitan po yung tali para hindi makahinga, patay. Yun ang sabi ng isang inmate. Sabi niya, marami ho, ito ho ang ganitong pangyayari, dito po nangyari, dito po ako. Yun ang pinaliwanag niya, nagkaroon ng reenactment doon sa New Bilibid Prison para malaman kung paano nangyari yung mga sinasabi nitong si Rodel Tiaga, isang inmate, na sabi ni Rodel, kasama ako sa balak nilang patayin eh. Kaya ngayon, I swear, nanunumpa ako, nasasabihin ko ang lahat na alam ko, yung pong mga napatay o mga namatay na yan, na kaagad-agad ay cremate, sinunog, ay hindi ho talaga totoong mga nangamatay dahilan sa COVID, kundi ang mga ito ay sadyang pinatay. Gary De Leon na 5 Philippines, pakinggan natin ang kanyang report. Kasama ang bilibid inmate na si Rodel Tiaga, nag-ikot ang mga tauhan ng National Bureau of Investigation sa site hari sa medium security compound sa National Bilibid Prison sa Muntinlupa. Si Tiaga ang inmate na nagsiwalat na pinalabas lang umanong namatay sa COVID-19 ang isa niyang kakosa, kahit ang totoo ay sinadya itong patayin. Binakodan dito. Sa pag-iikot nila, tinuro ni Tiaga ang bahagi ng site hari na nagsisilbing Alternative Learning Center. Dito raw siya dinala noon ng mga jail guards matapos magpositibo sa COVID-19. Sa loob, itinuro niya ang bawat kwarto kung saan na-isolate ang ilang high-profile inmates. Kabilang sina Eugene Chua, Francis Go, Willie Yang, Benjamin Marcelo, Sang Zuli, Jimmy Kinsinhu, Ryan Ong at isang Amin Boratong. Dagdag pa ng whistleblower, hinati sa dalawa ang grupo ng mga inmate bago dinala sa magkaiwalay na kwarto. Sabi ni Dr. Mendoza, positive yung 4 at negative kaming 4. Matapos pag-iwalay ng mga grupo, sunod daw nakita ni Tiaga ang paglabas ng mga body bag kung saan dinala ang ilan sa mga inmate. Bukod kay Tiaga, lumantad din ang 3 pang inmates na dinala rin sa facility. Sinukot naman ng NBI ang lugar para gamitin na reference sa gagawing reenactment na layong pagtibayin ng testimonya ni Tiaga. Pero ngayong hapon, nakumpirma ng News 5 mula sa mga pagkakatiwalaang source na bumagsak sa polygraph o lie detector test si Tiaga. Wala pang opisyal na pahayag ng NBI kaugnay niyan. Nagbabalita mula sa frontline, Gary De Leon, News 5. Thank you very much, News 5. Maraming salamat, Gary. Yan ang mga malawak na kaalamang napulot ninyo. Kaugnay dito, sabi ko na nga kanina, walang respeto na kasi. Wala nang karespeto eh. Gawa ng maging yung mga iniimporta natin riyan, mga fake. Okay na rin sa atin eh. Okay na lang eh. Bakit? Galing China eh. Kaya ngayon doon sa China, mga kababayan, may panganib na kinakaharap ang mga kawawa na mga Chino sa mainland China na nagtitiis sa pamamalakad ng kanilang gobyerno. Mantakay mo, sila mismo biktima ng kanilang sariling gobyerno Turukan ka ba naman ng
ano yun, yung China vaccine ng COVID, na tubig lang pala. Mga Chino, mga kababayan. In fact, nakarating pa sa Pilipinas yung mga injections na yun, di ba? Tuwan-tuwa pa si President Duterte. Woohoo! Meron tayong regalo kay Xi Jinping. Sasalubungin ko pa yan dyan sa Air Force Base. Dyan sa malapit sa Mia. Ako mismong sasalubong ng mga bakuna na galing sa China. Yung pala, mismo yung mga pharmaceutical companies na nagsagawa ng mga evaluation ng mga produkto sa COVID-19 injections. Sabi nila yung mga galing sa China na mga injections halos walang epekto. Kung hindi man ay malala sa pagiging falsifikado, walang epekto yung kombinasyon ng mga gamot na itinuturok sa mga Chino. Kaya ngayon, nagkaroon sila ng malawak na mga paglaganap uli ng mga sakit ng Wuhan coronavirus. Sabi rito sa report na tinanggap natin, China is now facing what is likely the world's largest COVID surge of the pandemic. China's public health officials say that possibly 800 million people, Chinese sa madalit sabi, sa mainland China, could be affected with the coronavirus over the next few months. One reason is that yung injection na natatanggap nila riyan is less effective kumpara sa mga injections na gawa sa Amerika at sa Britanya. Less effective. It will affect 800 million Chinese in the next few months. Pakinggan natin ito. In China, public officials warn COVID-19 cases are spreading rapidly and show no sign of slowing down after officials in Beijing abandoned their long-standing zero-COVID policy. Researchers estimate some 800 million people in China, or about 1/10 of humanity, could become infected by the coronavirus over the next 90 days. Several models predict more than 500,000 people could die. China's population remains especially vulnerable to a winter surge because few people have been exposed to the coronavirus. There are also concerns about the effectiveness of China's domestically produced vaccines, which rely on inactivated forms of the virus. It's a technology that's proven to be less protective than the mRNA vaccines widely used elsewhere. Napakinggan na ninyo? Less effective yung bakuna na galing sa mainland China. 800 million Chinese is in danger of being affected by the spreading new variety of virus of Wuhan corona. Nakita ninyo yan? Kaya gising na yung mga kababayan natin eh. Kaya sabi ko na nga kanina sa ating insight, kailangan lahat ng mga bansa na inabuso, blatantly abused by China, dahilan sa kanilang pamamayagpag na sila ang economic power. Sabi ko nga kanina, tooth for a tooth. Labanan natin ngipin sa ngipin. Magkaisa na wag nang kumuha ng mga produkto galing sa China. Liban sa ito'y hindi na umiepekto, ito pa ay karamihan ay peke. By the way, yung Canada, kapapasalam prubahan ng anti-organ trafficking bill. Anti-organ trafficking bill na ipinasa ng parlamento ng Canada. Ito ay targeting the illegal organ transplants na mga nagaganap sa China, na kung saan ang mga pinagkukunan nito ng mga organ like kidney ay mga bilanggo nandoon sa mga kampo, mga rehabilitation ang tawag nila, rehabilitation camp ng China,
na nandoon ang karamihan dito ay mga religious persecuted individuals like yung Uyghur. Mga Falun Gong na yan. Ang mga ito na nandoon sa mga bilangguan, pag may bumibili ng organ, like for example kidney, tatawagin nila, "Psst, ikaw, halika. Magandang katawan mo, halika. Tanggalan namin ng kidney." Walang masasabi yung biktima. Komunista yan pagkatanggal ng kidney, nilipat doon sa bumili, namatay. Yung nagbigay ng kidney. Walang pakialam ang gobyerno roon. Kaya yung Canada nagpasa ngayon ng anti-organ trafficking bill. Ang sino mang gagamit ng mga galing sa China ay mapapatawan ng 14 na taong parusa. Pakinggan natin itong si Jeremy Sandberg ng NTD News dito sa New York. Sa detalye dito sa report na ito. An exciting day and a step forward. That's what the sponsor of the bill, Garnet Jenness, had to say about the bill's passage. After 15 years of effort, we're finally going to get the bill banning forced organ harvesting and trafficking to pass Parliament. I want to recognize, of course, David Kilgour, David Matus did the initial work of uncovering and exposing all that was happening in China with forced organ harvesting and trafficking. And of course, the Falun Gong community has been so active, protesting, petitioning. Members of Parliament across party lines unanimously voted in support of the bill. The first iteration of the bill was proposed back in 2008. After multiple versions of similar legislation failed to culminate, it finally came to fruition. Authors of previous bills say they were inspired by the work of Canadian human rights lawyer David Matus and late former Member of Parliament David Kilgour. Matus and Kilgour were pioneers in exposing and fighting against organ harvesting crimes. They released a groundbreaking report in 2006 called Bloody Harvest and a book of the same name in 2009. They concluded the Chinese Communist Party, or CCP, orchestrated forced organ harvesting from Falun Gong practitioners on a large scale, killing them in the process to sell their body parts for profit. The persecution of practitioners in China started in 1999 and is ongoing today. Conservative Member of Parliament Michael Chong says it's long past time for Canada to take action against authoritarian regimes abroad, particularly the one in China. All that has happened over the last 30 years with broadening and deepening trade and investment ties is that we have provided these authoritarian regimes with the wealth and prosperity that they are now using to reinforce their authoritarianism. The law will make it a criminal offense for a Canadian citizen or permanent resident to go abroad to receive an organ taken from someone who did not give informed consent. It will also amend the Immigration and Refugee Protection Act to deny a permanent resident or foreign national access to Canada if they've engaged in activities relating to the barbaric practice. Jeremy Sandberg, NTD News. Thank you very much, Jeremy. Maraming salamat. Maging dito sa Canada, by the way, dito sa Canada, ang pinagtuunan naman ng pansin dito sa Canada ay ang pagbabawal ng paggamit ng anumang mga gadgets na kung saan ay may naka-upload na TikTok. Bawal ang TikTok dito sa Canada ngayon. Effective immediately. Ito'y dahilan sa napatunayan ng mga lawmakers ng Canada na ang TikTok ay instrumento ng komunistang China upang mapagkunan nila ng mga intelligence information. Kaya kahit na ito'y nakadesenyo para sa mga kikinding-kinding na mga babae, mga kekembot-kembot na mga babae, para maging enticement sa pagsama sa TikTok, nakikita ng Amerika, nakikita sa Canada na ang TikTok is a viable instrument of PLA, People's Liberation Army, upang mangalap ng mga confidential information buhat sa mga users nito ng TikTok. Kaya doon sa Canada, sabi ng punong ministro ng Canada, bawal sa sinuman na miyembro ng gobyerno na gumamit ng anumang instrumento ng komunikasyon na may nakaload
ng application ng TikTok. Daniel Monahan, NTD News. Millions of Americans are on TikTok, including over 2/3 of teens. They believe that it's a fun platform and that there is nothing sinister about it. However, Carr says that's just the sheep's clothing. Underneath of it, it operates as a sophisticated surveillance tool. It's pulling everything from search and browsing history, keystroke patterns, potentially biometrics, including face prints and voice prints. And for years, we were told, don't worry, none of this is stored in China. But there was some internal communication from TikTok leaked over the summer that showed, quote, everything is seen back in China. Carr says that the national security concerns are real. He says the Senate bill banning TikTok on government devices was an important step, but that more needs to be done. He says parents should be concerned. A report just came out yesterday that New York Times covered that said within 30 minutes of a 13-year-old going on TikTok, they are fed content about eating disorders, about self-harm, suicide. The journalist asked whether the TikTok content encourages self-harm and eating disorders. Then explained how the parent company of TikTok, Byte, does not show that kind of content to kids in China. And there they demonstrate educational material, museum exhibits, science experiments. That's the content that kids there are being shown. Kids here are being shown things like the Blackout Challenge, which encourages kids to strangulate themselves. I've had 15 kids die from doing the Blackout Challenge, under 12 years old in this country. Carr then discussed a letter he sent to the Justice Department asking its antitrust regulators to look at Google's and Apple's handling of TikTok. He also suggested the tech companies should remove TikTok from their app store. Daniel Monahan, NTD News. Thank you. So yan dito sa Amerika rin yan. Canada, Amerika, bawal na ang sino man sa mga nasa gobyerno na gumamit ng mga iPhone, cellphones, computers na may nakaload ng application ng TikTok. Maging si Joe Biden, by the way, this is in consonance with what we talk about sa pag-aabuso ng China. Sa ating insight kanina, sabi ko, the way to fight the abuse of China is to unify. Kaya noong pumunta ang mga pinuno ng mga countries of Asia, of Africa, sa isang pagtitipon dito sa Amerika, naging public speaker si Joe Biden, nanawagan siya, kailangan magkaisa na eh. Hindi lamang sa larangan ng hanapbuhay, kundi maging miyembro na ng G20 itong mga pinuno na ito ng African countries. Tanging ang South Africa lamang kasi ang miyembro ng mga pamahalaan, governments of the world, sa ilalim ng umbrella ng G20. Kaya nung bumisita itong mga pinuno ng mga African countries sa Amerika, naging pangunahing tagapagsalita. Keynote speaker si Joe Biden, nanawagan siya sa mga African leaders na magkaisa, maging miyembro ng G20. Pakinggan natin ang bahaging ito ni Joe Biden. The United States is all in on Africa and all in with Africa. African voices, African leadership, African innovation, all are critical to addressing the most pressing global challenges and to realizing the vision we all share, a world that is free, a world that is open, prosperous, and secure. Africa belongs to the table in every room where global challenges are being discussed, and in every institution where discussions are taking place. That's why I announced in September at the United Nations General Assembly that the United States fully supports reforming the UN Security Council to include permanent representation for Africa. And today I'm also calling for the African Union to join the G20 as a permanent member of the G20. Yan ang dinig po ni Joe Biden. In consonance with our subject today, doon sa Unified Anti-Chinese Economic Group, magandang pagkakataon nito mga kapitbahay. Paring Rody Santos, wag kang makakalimot. Sama ka na rin sa G20, Mr. Rody
Santos. Kagapay natin ngayon eh. Sayang nga lang at wala na tayong oras eh. Wala na tayong oras. I don't know kung nakatulog si Jundi, parang Jundi T. Valencia. Di ko alam eh. Baka may date ang lintik, ano? Baka may date eh. Wala eh. Di natin makita eh. Ala na tayong oras mga kapitbahay. Thank you very much sa lahat ng mga kaagapay natin ngayon. Ang mga bago nating kasama sa FSL, welcome to the community. Be happy, enjoy life. Mabuhay kayo hanggang gusto ninyo. At saka magpakaligaya. Christmas season, magbigayan tayo. Alam na muna kami ha. Huwag kaligtaan, simbang gabi, nakakadalawang gabi na. Until next Saturday, sa awa ng puong may kapal, bigyan pa tayo ng malakas na tuhod. Aalalay pa rin tayo sa ating mga kadugo sa daigdig, saan man sila nanduroon sa mga sandaling ito. Sabi ni Fen Camasis, natulog po ng maaga, Sir Furel, kasi may simbang gabi po siya. Dever Ramondala de Lope, thank you, Furel. Thank you rin sa inyo lahat riyan. Ano ha? Until next time, huwag nating kaligtaan. Sama-sama tayo. Love your neighbor. Love the Philippines. Love the Filipino-blooded individual. Be together. Labanan ng mga masasama. I love you all from my heart. I sincerely say that. Diyos mabalos, maray na aga, maray na udto, maray na hapon, maray na banggi. Good morning, good noon, good afternoon, and good evening. Fen Camasis, thank you very much. Dever Ramondala Liu de Lope, pare ko, thank you. God bless us all. Diyos maray na banggi, mapasaindo ang biyaya nin mahal na Diyos. I love you. Thank you. Good day, good noon, good afternoon, and good evening. Simba tayo bukas, it's Sunday. Furel Salvo po ito. I love you, family. I love you, Neng. Thank you. Salamat. Paalam na tayo. I hope it's fun Saturday to all of you. WFGS Broadcasting worldwide, day and night time. WFGS streaming online, music on the fly, ready on the line. Listen to the top songs of great performance now streaming on W.FGS.